What's up, yo? It's your boy, Mike. Those you haven't subscribed, you know. I don't know what y'all doing. Hit that subscribe button, you already know. More basketball content coming your way. Canada wins this ball game. I'm very curious. On this one, how will they bounce back? Wala, nakuha ulit na San Beda. Hinaabo ni Perez. Si Bolick, tumuloy-tuloy. Si Robert Bolick, the Fallen of Athletic Association Champions. Bolick, victory. Yes! In his face. Robert Bolick, when it matters the most. You know. Yun, yun. Naabutan din kita. Wala na kaming gagawin eh. Bawal na. Anong bawal? Bawal na lumabas. Oo nga, bawal talaga. Ano, bawal na. Parang closed circuit na ano ba, practice. Ah, bawal na kayo. Ah, so may closed circuit na. Baka ba next week pag walang nagpositive sa amin. So quarantine kayo ngayon? Hindi naman. Bale, yung magiging biyahe mo na lang, bahay practice. Pag huminto ka ng kahit saan-saan, may fine ka. Parang 75,000 ata. Seryoso? Ago, wala na. Bawal ka na lumabas, brad. So ano lang, tipong ano ka lang talaga, practice, bahay, practice, okay. Bahay. Nakita ko lang yun, nilabas ng PBA kanina. Hindi ko pa nababase. Parang may gagawin nata silang ano, tracker sa cellphone ilalagay. Si Brad, pag nahinto pa to, sabi ni dun sa PBA, pag nahinto pa, baka mahinto na kami buong taon eh. Sa bagay, ano ng petsa na, May na. Brad, na postpone yung comeback mo, brother. Okay lang sa akin. Okay lang? Mas malakas? Okay lang sa akin. Bahala sila. Guys, kasama ko kay Robert Bolick. Alam nyo naman. Recovering. Hindi na recovering. Hindi na recovering ang tawag sa'yo, Brad. Kalawang. Wala. Hindi, wala. Off-season lang. Wala lang. Off-season lang. Brad, kailan ka huling nag-5-on-5? Nung last game ko. Seryoso? Yun na yun. Wala na after. Naglaro ako sa States eh. Oh, yung nag-States ka. Pero nung nag-States ka, nakalaro ka for a while. Laro lang, pero parang saktong laro lang. Parang, Hindi, pero hindi ka, 100% ka na ba nung nag-States ka? Hindi pa masyado. Timing, wala pa. Wala timing. Pa talaga. Pulok pa. Wala pa. Pulok pa. Hindi, pero alam naman natin, Berto is very, ano, kumbaga, persistent. Siyempre, determinado naman. Alam naman natin yun. Ay, mahirap hagilapin ngayon to eh. Lalo na nung may balita na babalik ang PBA ng mga April, March, si Bolick, naka-ano eh. Naka-focus eh. Ayaw magpa-istorbo eh. Sayang nga. Sayang yung mga... Ang hirap mag-prepare ngayon kasi hindi mo alam kailan mag-start eh. Sayang yung arte mong wala kang social media, no? Sayang yung ano ba? Sayang yung... LeBron James? Kala ko LeBron James ka, brad eh. sayang yung hindi mo magawa yung workout mo na maayos ba? Kasi hindi mo alam kung anong stage ka tapos mapupusto. Tama. Pero yung ano mo, brother, kumustahin ko na muna. Yung tuhod mo, 100% na. Ayos na. Kalawang na nga eh. Sumobra na. So, sumobra na. Brad, ilang taon na? Dalawa na ba? October. So, November. Malapit na. September, January, February, March. One year, 7 months na, brad. Oh, 1 year, 7 months na. Tagal na. Sa yung pinakamatagal na ACL sa lahat, brother. Ako, ako yung pinakata. Nagkita ko si Durant, di ba? Siya na yung pinakamatagal. Parang 550 days bago siya naglaro. Parang nalampasan ko na ata eh. Pero alam naman natin na ready si Berto. Pero ngayon, pare, marami tayo pwedeng pag-usapan sa'yo. Pero gusto ko talaga yung ano eh, yung kwento mo, pare. Kasi ang pinaka-earliest memory ng tao sa'yo na ang hadlang na, kumbaga, yung obstacle na inanuhan mo. What's the transfer from La Salle to San Beda? Pero gusto ko, like, balik tayo dun sa probinsya ka pa, pare. Diba? Sa Ormoc, diba? Ormoc, tama ba? Ormoc. Diba? So, yun ang ano natin. Simula natin dun, brother. San ba nagsimula lahat yan? San nagsimula yung ano mo? Yung pagmamahal mo sa basketball? Una kasi, yun nga, ma-remember ko dati nung napunta ko sa La Salle tapos sinasabi sa akin, si Coach Alan Kaedicto tsaka si Coach Jun Limput, mga rookie MVP. Nahihiya ako kasi hindi ko sila kilala. Parang nahihiya ako sabihin na hindi ko kilala. Kasi nga, sa amin kasi sa Ormo, hindi masyado sikat yung time na yon. Hindi namin alam masyado yung PBA. Parang kahit NCAA, UAAP, wala kaming alam na. Wala akong kilalang school sa Manila. Hindi nga, grade school ganito, elementary. High school. Hanggang high school, bro? Wala, hindi ko alam yung
UAP, hindi ko alam, NCAA. Kasi feeling namin, mga taga-Ormoc, masyado nang malayo yung, ano, hindi na, parang hindi na namin makamit yun. TV? Hindi ka nanonood? Wala eh. Wala talaga, Brad. Wala akong kilalang player na naabutan ko nung dati. So, naglaro sila. So si Alan kay Dick, huyo. Huyo sa'yo yun. Unang dating mo sa Lasal. Nahihiya ako ba? Kasi doon ko na nalaman lately. Ngayon ko lang nalaman yung... sabi ko, putsa, ibang klase. Si Trigger man, di mo kilala pa. Tapos na coach ko, diba? Tapos nakikita ko siya mag-practice. Sabi ko, grabe naman to. Di naman to nag-mimiti sa three points. Pero, mahal mo na yung basketball noon. Ano nga, nung una, nung nanay ko talaga eh. Siya yung parang nagbuo ng... Kasi dati pa sa probinsya, usually kami, nanonood lang kami ng mga matatanda ba, tinatawag has-been na liga ba. Mga 20s. Yun yung sikat sa amin. Yun yung pinapanood namin, mga matatanda namin. Walang liga sa mga bata noon dati. Mm. So, yung nanay ko naisip niya, bakit ayaw natin simulan nung mga 12 years old pababa na liga, yung mga bata. Once nag-start, eh, hindi ako marunong mag-dribble. Yung akin lang, sinasabi ko sa iyo, kasi pasaw lang sa itira ko na kagad. Wala nang dribble. Wala nang dribble. Kasi di ako marunong. Kasi nung, di ba, alam mo yan, yung time natin, di uso TV, di ba? Lalo na sa amin, sa probinsya, hindi uso talaga TV. Uso yung nanakaw-nakaw, tambay dun sa may dagat, patintero, habulan sa daan, yung mga ganong klaseng style yung paglaki namin. So, nung pinakilala sa'yo ng nanay ko yung basketball, tapos tatalo kami, masakit ba? Ba't pa ako nasasaktan eh? Hindi naman ako marunong maglaro. Doon na nagsimula. Sabi ko, baka ito yung ano ko. Anuhin ko ngayon to. Parang, kasi ito yung bahay namin. Harap lang talaga. Yun na yung court eh. Harap lang talaga. So, nalaro na ako doon. In love. Sabi ko, parang gusto. Sabi ko, nanay ko, gusto ko mag-basketball. Sabi ko sa'yo eh, nararamdaman din daw niya. So, binila niya ako ng bola, binila niya ako ng sapatos. Laro-laro na. Araw-araw na yun. Pero ang goal mo lang noon, makalaro dun sa liga doon? Oh, laro, Ormoc lang. Yung makasali lang sa Ormoc meet. May Ormoc meet kasi kami. Yung parang Eastern Visayas, tawag, Ibraamit. Sabi ko, makasama lang ako dito. Dito lang. Kasi kami mga taga-Ormoc, mga taga-probinsya. Yung parang syudad namin or Maynila, yung pagka-graduate ka ng high school, Cebu eh. So lahat kami, gusto namin pag nag-college, Cebu na lahat. Si Shafi? Wala akong alam si Shafi. Yung pag-aaral lang. Yung alam lang namin, punta ka na Cebu, doon na. Doon na magsimula yung magka-college ka, mag-aaral. Yun lang yung alam namin. Kasi pag Manila, masyadong nang mayaman ka na nun. Sobrang yaman mo na nun na makakapunta ka doon. So kami, doon ko nasimulan lalo na mahal nung dumating sila John Mar tsaka si Greg. Cebu, saan mo nakita? Naglaro sila sa Ormoc. Sila kasi yung idol namin. Kasi sila yung sila lang yung dumadayo sa may stadium kami na malaki. Parating UB tsaka UC. So, si Greg tsaka si John Mar naglalaban. Eh kami, never kami nakikita ng malalaki, di ba? Eh, lalaki nilang tatangkad. Tuwang-tuwa kami nanonood. Sabi ko, uy, grabe naman, ganda laban. Hindi ko makakalimutan yung time na so, kampayat pa si John Mar. Wala, hindi pa kasi uso yung picture. So, walang picture. Tapos, since doon, nagsimula na akong, uy, may ano pala ako dito, parang, pwede pala ako magsubukan mag-ano, college, at Cebu lang. So, ang tingin mo kay John Mar tsaka Greg noon, yun na yung best of the best, yun lang yung alam, ito na, sabi ko. Kasi, alam mo naman, pagdadayo ka probinsya, alam mo yan, di ba? Pag UP, lalaro sa may banner. Oh, dami tao. So, pustahan na, ano na kagad, yan, pustahan, tsaka bilihan ng mga ticket. Kasi, pag pumunta kasi yung PBA nung time na yon nung sila, ano ata, sila Coach Jimmy, mahal kasi ng ticket. So, hindi namin ma-afford ba? Hindi na namin pinakailaman. So dun ka lang kay John Mar tsaka kay Greg kasi mas mura college eh. Kasi kay kanila John Mar, 10 piso, 15, 20 pesos, 50 pesos yung baba, pwede na, kaya puno. So, PBA kasi, kasi siyempre, PBA yan, mahal. Hindi ko pa alam na PBA pala yung parang NBA. Ang mahal, sabi ko, ano ba yan? Parang 3,500 at 2,000 yung ticket. 500, di namin, wag na. Tagay na lang natin to. So, ano mo lang talaga, standard mo, UVUC. UVUC. Pag taga-Ormoc ka. Kailan mo, nung nakita mo si John Mar tsaka si Greg, ang sinabi mo, gusto ko lang maging katulad ni John Mar tsaka ni Greg.
sa sesapi? O hindi mo rin alam yung sesapi? Hindi ko alam yung sesapi talaga. Saka yun lang, yung larong yun lang. Gusto mo lang maging part nun? Yung sila Heruela, kasama ko siya dun eh. Kasi dun sa mga tinitingnan ko kasi siya yung point guard eh. Sabi ko, maliit. Pero alaki kasi nagkaut. Mas matangkad pa ata ko. Parang kasing tangkad ko lang to. Tapos, diba, naglalaro siya dyan. Sabi ko, parang feeling ko, kaya ko to eh. Pero dun na lumawak yung basketball ko. Nung dumating yung PCCL. Kasi hindi mo pa rin alam to. Wala ka pa rin alam, Brad. Junmar, Heruela, Greg ka lang. Oo. Dumating PCCL sa amin. Ayun na, doon ako nakita, Letran. Sila Coach Louie. Coach Louie. Sino to? Sina RJ Hazul. Remember ko na. Ray Guevara. Hindi niya alam to eh. Si RJ, hindi niya alam to eh. May number 13 siya nandito sa wrist niya. Kaya tanong mo siya, hindi ko makakalimutan. May number 13 yan dito na suot. Tinapon niya sa akin na sa akin yun. Ang problema lang, nawala ko lang. Talaga? Pero na-remember ko, hiningi ko sa kanya yun. Nung nasa bench siya, hiningi ko sa kanya yung... Idol mo siya noon, siyempre. RJ Azul eh. Kasi, mukha ko eh. Pero yung idol ko talaga noon, si Ray Guevara. Kasi... Ray Guevara, dakmandang. Warm-up, kabila. Siyempre, kailan ka ba taga-provincia wakit na dak, di ba? Eh, grabe si paparay mo dumang. Wow, sabi ko, grabe tong tao na to. Idol siya ng bayan doon sa amin. Sabi ko, grabe to. Eh, yung problema nun, injured siya, so hindi siya nakapaglaro. Si RJ Hazul, batol lang triple shot. So, grabe naman to. Sabi ko, hingin ko nga yung ano niya. Hingilig siya nun. Hindi ko maputi yun na number 13 na wrist niya dito. So, yun yung first time mo makakita ng mga player na taga Manila. Sino kalaban ng Letran? Probinsya? Oh, sila Junmar. Ah, sila. So, Letran lang ang Manila? Letran lang ata Manila ng time na yun. So, wala pa sina Kevin Alas? Wala pa si Kevin Alas nun. Bata pa. Coach Louie, alam ko, nakikita ko ba. Coach Louie, RJ, wala pa si Raymond Almasan. Wala pa. So, Ray Guevara, RJ. May picture ko kay Raymond. Pinakita ko sa kanya. So, dali lang. Ano ba ito? Paano ko nagka-picture kay Raymond? The following year, bumalik? Mga 2-3 years from that. 4 years ata. Bumalik. Bumalik sila. Letran ulit. Ito naman si Mark Cruz ata. Nandun ata si Mark Cruz. May picture ko kay Mark Cruz. Kay Raymond, kay Calvin. Calvin? Aboy ba? Ah, Baste! Naglaro Baste! Letran tsaka Baste. Nag-abot sa PCCL. Ah, Letran tsaka Baste. Pinakita ko nga yung picture ko kay Coach Topics eh. Nandun din siya. Ian. Batang-bata ko, nagkumanan ako sa picture ko, Coach Topics. Meron din ako kay Raymond, kay Calvin. Doon ko na, uy, ano pala itong, iba pala yung larong Manila. Sandali lang, brother. Nung unang dating ni Letran, ilang taong ka noon, elementary? Maliit ka pa? Maliit pa ako noon. Maliit ka pa noon? Hindi ko grade 6 pa ako noon. Grade 6, napanood mo si na RJ. Nung napanood mo si na RJ si Ray, meron ka nang naglalaro sa utak mo na, uy, okay, parang okay sa Manila. Meron na? Oh, akala ko nga, Letran na yung pinakamagaling school sa lahat. Kasi, sila lang alam ko eh. Wala akong tama, alam. Tama. Oh, so after nung dumating si RJ tsaka si Ray, dun sa stretch na yon, ano ka na? Sumeryoso ka sa basketball. Na-inspire ka sa kanila. Sobrang na-inspire ako dun. So kaya ginawa ko, sabi ko sa coach ko, Coach. At player ka na. Player na ako, grade 6. Nakasama na ako na Ibramit nun eh, grade 6. Okay. Tapos nagpalarong pambansa na ako nun sa South Cotabato. Pero hindi pa Manila, wala pa Manila. Wala pa Manila, 2007 ko. So after nun, pagbalik ko, sabi ko kay Coach, high school na ata ako nun. Sabi ko, Coach, subukan natin mag-Cebu, Coach, kasi may junior NBA. Ayan naman, nakilala ko naman si Mac Talio dun. Happy yan siya, happy. Pupunta yan siya at saka tatay niya sa Ormoc. Tapos maglalaro yan sila ng 3-on-3. Tapos kalabanin niya yung mga... Eh, si Mac sobrang galing mag-crossover dati. Nung ano pa siya, siya yung parang sikat din ba na, uy, pupunta na ng ano... Crossover. Sabi ko, grabe naman to. So, pagpunta ko ng junior NBA. Nasali ka? Pumunta ko ng junior NBA. Sumali ako. Sabi ko sa nanay ko, ma, please. Ang hiram ko ng pero gusto ko. Subukan man lang ba? At least alam ko kung yung mga pinagtrabahoan ko. Pagpunta ko ng Cebu, ayun na. Pagpunta namin sa umaga ni coach, ang daming player. Inandun si Mac Bactalio. Coach, di tayo mapapansin dito. Baka may hapon.
Isakto may hapon. Sa hapon kami pumunta. Ay, di ka pumunta dahil natin si Makmak. Di kami pumunta kasi ang lalaki ng mga player. Sabi ko, baka hindi ako pwede. Sabi ko, coach, baka hindi ako abot nito. Sabi ko, hapon na tayo. Pagdating ng hapon, practice, eh, yun na, yung coach ko, nagkikipag-usap na sa mga school. Eh, walang kumuha sa akin. Ah, walang may gusto sa'yo? Wala pa? Wala pa, walang kumuha. Sino ang mga players na naabutan mo dun sa tryouts na yon? Si debut ata. Si debut. Debut and you. Siya na lang ata nakilala ko nun. Wala na dito yung mga Asilum, ganun. Wala. Pero wala nakilala na. Ko sila. Nakalaban ko sila nung NBTC. NBTC, o, oh, tama. Pero okay, so, nag-tryout ka junior NBA, pumunta ka pa ng Cebu. Lumuwas pa ba tawag doon? Malayo-layo pa ba yun? O sobrang lapit? Oh, lumuwas ka ng Cebu para sa junior NBA. Tryout ka. So, umaga, pagdating mo, ayaw mo kasi na-intimidate ka. Siyempre, Talio, di ba? Sikat na si Talio nun eh. Sikat na si Talio. Sasaya mo, hapon na lang tayo. Pagdating ng hapon, wala pa din. Hapon? Medyo kaya eh. Pero wala, hindi ka kinukuha. Hindi ako na advance. So hindi ka natanggap sa junior NBA. Hindi ako natanggap sa junior NBA. May mga coaches doon ng mga schools, Ateneo de Cebu, mga ibang school doon. Wala din. Hindi din ako kinukuha. Oh. So ano ka noon? Second year high school? First year high school ata ako noon. First year, so bata ka pa noon. Mas matanda ba sa si Talio? Oh, matanda sa Talio. Okay. Oh, so third year siguro si Makmak noon, fourth third year. Papunta na siya ng Lasal. Ay, hindi pa naman, hindi pa. Parang pa-Ateneo ata siya. Pa-Ateneo pala. Okay, so wala, pero naka-experience ka ng ano, junior NBA, pare. Siyempre, ganda din. Uwi, balik ka lang, Ormoc. After nun, parang gusto ko na mag-quit eh. Noong time na yun. Nakadismaya. Bata pa ako nun eh. Pag-uwi ko, buong biyahe sa barko, miyak lang ako sa harap ng coach ko eh. Sabi ko, coach, hirap pala ng ano, kala ko, okay na yung pinagtrabaho kang kung ano, sobrang dami palang player. Wala ka pa sa Manila, brad. Ano, sabi ko, parang ayaw ko na i-continue to coach. Parang mag-aaral na siguro ako, sabi. Hindi. Yung malayo pa, first year ka pa eh. Pero sa Ormoc, ikaw magaling. Sa Ormoc, noong time na yun, magaling na ako, pero hindi pa yun ako yung magaling na magaling talaga. Hindi, sa age mo ba? Sa age mo? Oo, sa age ko. Oo, pero may mas matanda lang. Okay. Matanda. Tapos, pagbalik mo sa Ormoc, Huminto ako ng isang buwan ata nun. Ah, talaga? Talaga na-dismaya ka din? Hindi ko matanggap ba na... Parang feeling ko kasi nung tryout, okay yung pinakita ko eh. Maganda na pinakita ko eh. Tapos hindi man lang ako na ano ba. So, feeling ko hindi para sa akin itong ano. Walang yakat. First year high school ka pa lang, hindi na para sa'yo. Na pero pagbata naman talaga ganun. Parang overthinker, bro. Iba kami sa probinsya kasi mag-isip eh. Hindi kami kagaya ng Manila na, may next pa, di ba? May next pa. Do or die ba? Sa family kasi namin, walang basketball player eh. May mga naglalaro, pero tatay ko, hindi, kahit anong sport, walang alam. Nanay ko, wala rin. So, feeling ko, sabi ko, wala siguro ako ma. Tapos? Yung nanay ko, yung nag-pursige talaga sa akin. Sabi niya sa akin na, ano ka ba? Tingnan. Doon niya pinakilala sa akin si Jordan. Doon ko na... Si Michael Jordan? Doon ko simula Michael Jordan. Kinento niya sa akin yung story ba? Sabi niya, si Jordan nga, hindi natanggap nung nagano eh. Sabi niya. Yan lagi, no? Yan lagi yung kwento sa mga nakakat eh. Jordan nga, kinat eh. Jordan eh. Sabi ko sa kanya, hindi ko naman kilala yan eh. Parang hindi mo kilala. Tinawag niya yung cousin ko tsaka half-brother ko. Dati kasi CD pa lang eh. DVD. Sabi niya, hindi mo kilala? Ito yung pinakamagaling na player sa ano. Eh yung idol ko noong time na yun, si LeBron na. Since 2003 nung na-draft siya, si LeBron na yung pinapanood ko sa NBA. So kahit pa paano napapanood mo na NBA? NBA kasi, yun lang yung may channel kami, BTV. Ah, so wala kang PBA, wala kang UAP, NCAA, wala. Pero si LeBron napapanood mo. Oh, since 2003. BTV Cubs, so Cubs ka noon. Cubs LeBron. LeBron fan. Tapos, dun lang pinakilala si Jordan. Kinala sa akin si Jordan, nag-iba yung tingin ko. Sabi ko, siyempre si LeBron, bata pa noon eh, di ba? Bata pa noon. Sabi ko, hayop naman doon, lumilipad siya eh. Tapos nakikita ko yung itsura niya ba na galit ba? Tapos parang nakikita ko yung sarili ko, ganun din ako ah. Parang, nga, subukan ko nga ulit. Sabi ko, isang beses pa lang naman eh, di ba? So ayun na, sinubukan ko ulit, bumalik ulit ako. Sabi ko, sige, balik ko ng practice. Muna ako ng practice. Tapos,
may pumunta na perpetual. Wala na nakakal dito, wala na nakakal, perpetual. May nag-try out, may kinuha silang player na ka-age ko. Ikaw, ako na kalaban, ako yung kinuha. Ah, so may laro, yung perpetual, papanoorin yung kalaban mo. Mm. Eh, ikaw ang gumawa. Oo, kinuha ako. Perpetual High School! Perpetual High School. Second year high school ata ako eh. Si Coach Tunichi. Yung coach. Si Alolino, nandun pa. Pumunta si na Alolino o si coaches lang? Si Coach Tunichi, hindi ako kilala. Oh, tama. Parang magulo sila nun eh. Yung kumuha sa akin, yung coach ng Team B. Okay, okay. Parang may sinasabi siya na siya na ata papalit. Okay, okay. Ganun. Okay. Pero pag tinanong mo si Coach Tunichi, nakita niya ako dun talaga. Kasi nagpa-practice kami dun eh. So nung nirecruit ako, sabi ko sa nanay ko, wala kayo dyan, di ako magdadalawang isip pa. Punta ako dyan. Punta. Yung nanay ko iyak nang iyak kasi kinabukasan alis na kagad. Malis ako kagad, di ako nagdalawang isip. Wala, hindi ko na miss. Pamilya-pamilya, wala ako pakailangan. Basketball ito na eh. Pagdating ko ng perpetual, doon si Scotty, nakita ko pa si Scotty. Seniors na si Scotty. Parang nagsimula ata ng, hindi ko alam kung nag-team B si Scotty. Nag-team B si Scotty ang alam ko. Oh, team B pata siya noon eh. Nakakalaro ko siya noon parati. Kasi yung dorm nila sa taas. Naabutan ko pa siya. Tapos, ang hindi ko alam, kasi hindi din ako sinabihan ng coach ng itong Team B, na magre-repeat pala. Eh, nandun na ako isang buwan, hindi pa ako pumapasok. Eh, hindi ko alam na ganun pala yung rules. Nakalimutan niya siguro sabihin sa akin ba. Tinawagan ko yung nanay ko, sabi, hindi pa ako pumapasok. Nanay ko, sabi ko sa'yo, hindi ko ng ticket, uwi ka na. Sabi niya ganun. Paano ako uwi? Wala ako alam dito. Tumakas ka, tumakas. At tumakas talaga ako. Tumakas ako. Umuwi ako ng urumok. Brad, ano yun? Hindi lang nila nasabi sa'yo? Ha? Hindi lang nila nasabi? Oo, kasi siyempre, probinsya. Oo nga. Anong year ka na nun? Second year high school. Second year ka sa Ormoc, lipad kang Manila, second year ka dapat ulit. Second year mid-school yun eh. Akala ko, ikukontinue ako ba? Hindi so ano? Nare-repeat pala ako. So ano dapat ang gagawin? Hindi ka papasok hanggang susunod na taon? Oh, hindi dapat ang papasok itong taon. Ipapasok nila ako next year. Tapos second year ulit. Ulit. Oh. So okay. Pero okay lang sa'yo yun. Okay lang. Kung sinabi niya ng maayos na, oy, dito kasi sa Manila, hanggang 18 years old, maglaro high school. Parang ganun. So tumakas ka nga. So tumakas, kinuha ko lahat ng gamit ko. Umuwi ako, tumakas ako. Pero paano ka po umuwi? Wala kang alam. Punta kang barko? Barko? O lipad? Aeroplano. Tinawagan ako ng nanay ko, sabi niya, pumunta ka sa NAIA Terminal 1. Siguraduhin mo, Terminal 1 ka. Tapos, magtanong ka na doon. In fairness, kahit pa paano, malapit ang perpetual. South na yun eh. Oh. Tapos sabi niya nanay ko, sunduin kita sa Tacloban Airport. As in, wala kang alam, bro. Wala kang alam. Pumunta ako ng terminal. Pasok. Tanong ako ng guard. Guard, saan to? Diyan ka, pila. Ayan na. Uwi ka? Uwi ako. Buti na lang. Buti na lang, yung school namin sa Ormoc, tinanggap pa ako second year. Pero sa kalagitnaan. Oh, pina-summer class nila ako. Ah, so parang tinuloy mo lang ulit. Oh, tinuloy ko lang. So di ka tinawagan na ng perpetual? Walang alam yung perpetual noon eh. Kasi nga hindi pa na-submit yung papers ko eh. So hindi ka rin nila matawagan? Hindi nila. Hindi pa alam ng school na mag-i-enroll ako. Ah, so yung coach pa lang ang may alam? Yung coach, tsaka sila coach Nietzsche pa lang. Parang, so hindi ka na nila tinawagan? Tumawag sa akin yung coach na team. Ano, saan ka matawalay ka? Umuwi na ako, di mo ako pinaaral. Hindi mo ako pinaaral. Ano ka kala mong gagawin sa'yo doon? Ha? Ano ba akala mo? Alam mo, probinsyano tayo. Takot-takot tayo sa mga ganyan. Nanay ko pa naman, di ba? Mahal na mahal tayo ng pamilya. Umuwi ka na. Pinatakas. O, tapos, Brad, uwi ka. Second year ka, tuloy. Oo, second year. How to change hoop shoes for good. Start with the problem. Get inspired. Bring in the basketball shoe experts. Aha, obsolete rubber. Call in the scientists, discover a new formula, have a breakthrough. Call in the guy who changed the game. Blow his mind, blow their mind. Oh, it's gotta be the shoes. Yes, sir. Let's talk traction. Squeaking and slipping. Half-inch slides take seconds off your game. Add real traction. A full second can get you an open look. Five open looks gets this guy more points per game. Squeaking is losing. Don't be a squeaker.
Let's make it lighter, like pillows on your feet. Take away the shock, keep your legs fresh, redefine the design, make it beautiful. Give it purpose, now change the game for good. Doon na dumating yung PCCL. PCCL. Ulit, sinano na? Raymond na. RJ, Raymond, Mark Cruz. Mark Cruz, oo. Coach Louie pa rin, coach ata. Coach Louie. Baste, tsaka Baste, nandun. Baste, oo. Oh. Ronald. Ronald, Ian. Ian. Pamboy. Ano pa si Pamboy? Pamboy, oo. Oh. Del Rio, yan, kompleto yan. Ano pa nga ako kay AJ Bitog nun eh. Ah, kay AJ, AJ. So, nakita kami, di ba, nasa signal siya. Pinakita sa ko, ay, doon talaga dati. Hindi akala mo, wala akong picture niya dati. Oh, tapos, Brad. So, out na yung perpetual. Balikan ng Ormoc. Dating yung Paste, dating yung Letran. Malamang na-inspire ka na naman. O ano na nangyari after nun? Nangyari na may liga NBTC first time. Ah, tama. So, naglaro ako ng NBTC. Yun, kalaban namin si Boo, Sacred Heart. Yun, ayun sila. Asylum, Debut. So, selection ka ng Ormoc. Hindi, yung school namin. School pa kasi dati. Kung sino yung nag-champion na school, yun yung mag-represent ng ano. So, nag-champion ka sa Ormoc? Champion ako ng Ormoc. Nag-champion sila sa Cebu? Oo. Eh, ang pangit kasi dati, walang ano, walang, hindi kagaya ngayon na may Division 1, Division 2, di ba? Wala. Barbara. So, kung ngayon, Ormoc kami, Division 2, di ba? Kami, pero sabak kami sa mga Cebu. Mga malalaking school. Kalaban namin sila Asylum. Tsaka si Kadabis, Debut. Kailangan namin sila, tapos mamantuman sila. Eh ako yung pinakamalaki sa amin, tapos ako din yung point guard. So bantayan ko si Kadabis. Sabi ko, kawawa ang tenis coach. Pero doon ako nakilala. Kasi parang highest pointer ata ako ng buong liga eh. Pero hindi kayo nananalo? Hindi kami nananalo. Kasi parati ako 40 points, 50 points. Kasi kasi ikaw lang gumagawa. Ako lang gumagawa, tapos medyo may advantage ako. Kasi yung bantay ko, sentro. Si Kadabis ba to ng Arellano, bro? Oo, oh, Kadabis ng Arellano. Ah, si Kadabis. Kakapi pala ni Asylum yun. Oh, so, Brad, si Kadabis, big man eh. Big so, man. Binabantayan ka ni Kadabis. Oo, oh, binabantayan niya ako. Pero, sa labas ka naglalaro. Oo, oh, sa labas ako naglalaro. Medyo doon ako nakaka-score-score ng madami-dami kasi walang ano eh. No choice kami. Puro isolation lang. Puro isolation. Pagkikasasa, tira. Typical na probinsya ang ano, laro. Eh, ikaw lang ang magaling. Eh, sila ano, si Bo, ang gagaling nila sino, may tambak talaga. Pero 50 nga, 40. Oo, oh, mga ganun. Eh, walang ibang sukumore. So, kahit ilang tira ka, aabot ka sa points na ganun talaga. Tama, tama. O, tapos, na-discover ka. Doon ako na-discover. Pero doon pa lang, di pa kayo pupunta dito. Ay, kasi talo eh. Di ba ang panalo pupunta dito? Hindi, dyan kami sa Manila naglaro. Ah, pumunta ka dito as Ormoc. Tapos, Brad, hindi na kalaban nyo dito. Ah, hindi mo na inabot yung mga Manila teams. Kasi na-eliminate na kayo. Eliminate kami yung dalawa. Ah, sa MOA naglaro ka. Hindi, sa ano pa. Yung malapit dyan sa ano, Green Hill. Sa Lasal? Hindi, yung pang ano, pang Gilas na practice dati yung unang panahon. Ah, ano, Ultra. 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 Ah, so naglaro ka NB. Wala pang MOA noon. Oh, wala pang so ganun katagal na 'to. Oh, wala pang MOA. Oh, kasi yung mga recent NBTC MOA na eh. Pero so naglaro ka NBTC, team ng Ormoc, ang champions sa Ormoc, lahat pupunta ng Manila. Oo. Pero yung seed niyo mababa. Walang seeding noon dati. Bakit hindi niyo nakalaban yung Manila teams? Ano lang ang nakalaban niyo? Ang nangyari kasi noon, parang lahat ng Luzon magkakalaban. Tatlong bracket ng So kami sa Visayas, kami lang din maglalaban-laban. So ang papasok sa Visayas, yun ang mga kalaban ng Luzon. Oo, parang ganun. Okay, so out na kayo. Out na tayo. So Brad, sa buong NBTC, including Manila, top scorer ka. Top scorer. May medal pa ako nun. Kahit si Coach Eric, tara mo si Coach Eric. Una nagkuha sa akin is Coach Eric. So yun ang unang sabak mo sa Manila? Oo, yun ang sabak. Okay, so top scorer ka ng buong liga. NBTC to guys, ha? Best high school players to. Best high school teams. Top scorer ka. Anong nangyari? Paano ka na-recruit? Ayun na, kinausap ako ni Coach Eric. Tama. Parang kung gusto ko ba daw subukan, ganyan-ganyan. Ang hindi ko alam, si Coach Alan Garrido kasi, siya nagdala sa, hindi ko alam kung kilala mo siya eh. Pero isa din siya sa nag-PBA sa amin eh, sa Ormoc. Okay. Slam dunk champion din. Magaling ni Scott Allen. Sabi niya sa akin, siya nag
pa liwanag sa akin, diba, sa basketball ba? Sabi niya sa akin, pag gusto mong pumunta ng Manila, dalawa lang ang pwede mong puntahan. Sa mag-Ateneo ka or Lasal. Mm-hmm. Tapos pag hindi ka natanggap doon, saka ka nabababa to try out sa ibang schools. Mm-hmm. Kasi sabi niya, dati daw sa Basti siya, alam daw niya mga pinagdadaanan niya, magaganda naman daw yung ano, pero kung gusto mo mapunta sa magandang school. Tama, tama, tama. Sabi niya. So, kinuha ako ni Coach G. Manila? Oh, Coach G of Manila. Saan? Saka si Coach Jun Limpot. Saan? Kasi nung nag-PCCL nung time na yon, bago, after ng NBTC, kinuha ko ni Coach Jun. Pumunta si Coach Jun ng Ormoc, yun, nanood ng PCCL. So, pinakilala ako ni Coach Alan. Sabi niya, pag-try out daw niya ako. Hindi niya alam, fourth year high school pa ako. Ah, so Lasal na talaga. Oo, oh, Lasal. Akala nila, college na ako. So, nag-try out ka sa Lasal? No, Lasal. As in DLSU? DLSU. Sino mga kakapraktisyo? Sobrang hiyang-hiya ako ng Brad kasi yun yung kakagraduate lang ni Thomas. Kakagraduate lang ni Jeron. Ah, so sina... Jeron, kakapasok lang nila ng first year nila. Kakagraduate lang ng high school, papasok lang ng college? Papasok pala sila ng college. Okay, ilan taong ka? 16. 16. Tryout ka ng DLSU 16 years old. So, tryout ako 16 years old. Ang akala nila, ano na ako, college. Okay. So, nung nag-practice kami, unang pasok na ni Coach Alan, alam mo naman ang probinsyano, di ba? Sobrang haba ng medyas, hanggang tuhod, yung pang football. Dikis lang na sando. Tapos yung short namin sa Ormoc na lagpas hanggang tuhod, tapos sobrang laki pa. So, na-imagine yung itsura ko na sobrang payat, Brad. Sobrang payat talaga. Imagine ko, Brad. Tapos nag-practice ka sa DLSU. Pag unang pasok ko, pre, nakita ko si Arnold Banops, talakahubad, sobrang laking katawan. Sabi ko kay Coach Alan, Coach, ito na talaga. Ayaw ko na mag-practice dito. Sabi ko, Coach, pinita mo yan? Pag binunggo ko yan, wala itong buta ko. Paglakad yun, pipirito si Arnold nun eh. Paglakad ko, doon si Jeron, ang laki ng katawan ni Jeron, di ba? Tapos nandun si Makmak. Si Makmak. Ang lalaki na, nandun si Norbert, ang lalaki na, Norbert. Perkins, mga ganun, di ba? Si Perkins, wala pa. Hindi pa wala pa si Perkins. Wala pa siya nun. Doon ko nakita si CJ Perez. Sabay kami. Pero si CJ, totoong college na. Oo. So mas matanda sa'yo si CJ? Matanda sa'yo si CJ. Okay. Doon ko muna nakita. Doon ko siya una nakilala din. So pareho kayong ano, first time? Hindi ko alam kung first time ni CJ yun eh. Oh, pero basta nakita kayo. Nakita kami doon. Tama! Sa mga nanonood ng channel na to, kinento ni CJ, muntik siya maglasal, nag-inside daw siya doon, 1 month na. Mm. So, hindi siya natuloy. Okay, so nandun ka din. Sabay ko siya noon. Tapos, nung after ng first practice, medyo kinabahan kasi ako nung ano eh. Sabi ko kay... Hindi ko alam kung kilala mo si Coach Mac. Nag-coach ng EBL. Coach Mac, Kuwan. Kuwan. Tarong mo sa kanya. Siya yung pumapasa sa akin ng bola kasi gusto daw niya makita yung shooting touch ko. Out of nowhere, hindi ako nagmimintis. Parang napaisip siya ng ganun. Eh ako naman, alam mo naman Brad, may mga beginner's luck tawag, di ba? Pero kunyari, ginagawa mo lang normal. Kunyari, ginagawa ko lang. Pero ako, kinakabahan ako. Pag akit ko sa taas, sinabi ko talaga kay Coach Alan, talaga, Coach, parang ayaw ko dito, Coach. Kasi first time ako na yun, sobrang laki eh. Nakita ko si Junmar dati, malaki, pero hindi ganun yung katawan, kagaya nila Arnold, diba, nabrusko talaga. So nag-practice kami, sabi niya sa akin, basta laruin mo lang yung laro mo. Ganun ka lang, tapos takbo ka lang. Medyo maganda yung pinakita ko. So tinanong ko ni Coach G, sabi niya, oh, gusto mo ba dito? Ilang taong ka na ba? Hindi ko, Coach, 16. Fourth year high school. Ha? Ayun na, sabi niya sa akin, hindi ka na lalabas dito, dito ka na, sabi niya. Kaya ka nilagay sa Green Hill. Bakit hindi sa Zobel? Ayun nga, pati. Pinapili kasi ako Zobel o Green Hills. Ayaw, pinapili pa siya ako anong Lasal. Ikaw ang unang-unang gumawa ata niyan. Okay. So wait ha, gusto ka na lang Lasal, DLSU. Okay. Pero nalaman nila, may 1 year ka pa sa high school. May 1 year pa ako. So sinabi nila si Diretsuhan. Oo, oh, sabi niya. Anong gusto mo, Lasal Zobel o Lasal okay. Green Hills? After noon, nag-meeting ka agad. Nag-meeting. So ako naman. Iba ka, puta kayo naman. Nadala, nakuha mo sa high socks mo yun. Ang ganda kasi yung pinakita ko ng Brad. Sobrang bilis. Brad, ko, pero Brad, na-imagine ko yung high socks tsaka yung sando tsaka yung shorts na mahaba, bro. Yun pa yung pag
pagpunta mo doon, nakasapatos ka na. Walang sinelas doon. Diretso na sapatos. Provinsyano, provinsyano. Taon-taon ako. Malaki pa yung sando. So, malaki na sando. So, iya-iya ako kasi while naglalakad kami, eh, sobrang dami magaganda sa Lasal. Diba? Iyang-iya talaga ako rin kasi yung sando ko. Sa Amerikano, Amerikano. Tapos yung mga player doon, puro Nike, diba? Sina Jerome. Diba? Kahit tarong mo kay Jerome, mag-practice ako rin. Oh, Brad, ito rin sabi niya sa akin, Brad, gusto mo bigyan kita ng ano, jersey. Inoperan. Sabi niya, inoperan talaga ako ni Jerome. Kaya doon ako na ano eh, hanggang ngayon, na ano ko parang si Jerome. Kaya na mukha. Abang bayan ni Jerome namin. Kanupa ang po siya, Amerikano. Kaya nga talaga ako nun. No choice, para ako. No choice, sabi ni Jerome, go! Parang ulit-ulit na yung ano, sando ko. Ba't ilang beses ka ba naging sayo? Kasi nung pinapapunta kasi ako dun, hindi ko alam na hindi na pala ako babalik. So, ilan lang ang dala mo? Ilan lang yung dala ko. So, araw-araw, naglalaba ako ng brief ko. Ilan ligo ka dun bago kanila sinabihan na kukunin ka na namin? First day. Ah, first day pa lang, pero hindi ka na umuwi. Hindi na nila ako pinauwi. So, sa kala naman, sabi, huwag ka na uuwi. Eh, ito na. Diba? Ito na. So, after mga 1 week na practice, sabi ko, coach, pagod na ako tagaligo. Ilalabahan ko yung brief ko para lang masakit. Wala ka talagang gamit, bro. Wala akong gamit. Coach, pauwiin nyo naman ako. Para naman lang makuha ko man lang yung gamit ko. Eh, sabi ko, coach, Jun, baka daw hindi na ako babalik. Oo, tama. Kasi baka makuha ka pa iba. Sabi niya, padala na lang na yung gamit mo. Ay ko, coach. Hindi nga, coach. Babalik ako. Saan pa ba ako pupunta? Saan ako mapupuntahan? Wala akong alam na school dito. After nun, pinuha niya ako. Tapos, umuwi ako. Kinuha ko yung gamit ko. Ah, so pinauwi ka, Brad? Oo, pinauwi ako. Para lang makuha yung gamit ko kasi wala akong gamit eh. Oh, tapos, masakit na. Pagdating ko, kinuha ko yung gamit ko bumalik. Pinapili nila ako ng school. In a Subel or mag Green Hills. Hindi ka bagay doon, brad. Eh, sabi ni... wala kasi akong alam, brad, na may all boys school pala. Hindi ka bagay doon, brad, sa Subel. Wala naman akong alam na may all boys school. Ah, akala mo lahat ko, Ed. Oh, wala. Siyempre, kapabinsan ako. Saan ba makikita na? O lalaki lang. Siyempre, classmate ka ng ano, di ba? So, sa tingin ko, sabi sa akin ni Coach Zeke, kung ako sa'yo, mag-ano ka na lang, Green Hills, kasi NCAA yan. Eh, siyempre, alam mo yung NCAA. Alam ko sa US, NCAA, di ba? NCAA. Nasabi niya sa akin, meron daw rule ang NCAA na direct hire na makalaro ka kaagad. Sa UAP ba may residency? Oh, residence ka eh. Walang ganun okay. Eh. Sa high school kasi sa ano NC, may direct hire silang tinatawag. Tama. Player na pwede ka makalaro kaagad. Ay, coach, pinapapunta ako. Pumunta kami sa GH. Ang laki na school. Whoa! Laki ng gym. Laki ng gym. Grabe naman. Tss, ka-jackpot talaga ako. Jackpot ako dito. Puro lalaki. Eh, nakikita ko yung mga nagpapa-enroll. Kasamang mga siguro, kapatid niya. Sabi sa'yo, coach, ito na, sabi ko sa'yo eh. Dito kumakanat ng ano. Yung mga, ano, mga ate, gano'n? Oo, siyempre. May mga kapatid yan, di ba? Mga kapatid nila. Sabi ko, bilan mo ko ng ano, coach, ha? Pabango, coach, para may ano tayo. May laban tayo dito, sabi ko gano'n. E sa isip-isip ko kasi, hiyang-hiya ako mag-English. Kasi grabe sila mag-English, langnas lang eh. Eh ako, probinsyano ng English, sobrang tigas. Sabi ko, basta, yes or no lang. Dapat islang ko lang yung yes, tsaka no ko. Yan na, pagpasok ko ng first day of school, perfume lahat, pinagupit. Akala niya may babae. Brinash ko yung sapatos ko. After ko kumain, bumalik pa ako sa dorm para mag-toothbrush ulit. Ah, dorm kasi Green Hills. Oh, ang ganda ng buhok ko. Ganyan. Pero hindi pala, nung unang taon, mga ilang months, hindi pa ako nag-dorm. Saan ka nakatira? Kay Sir Rafi ako nakatira. Binabisensyo. Oh, yun na, swerte ba na? But wait lang, sorry ah. Fourth year ka pagpasok. Oh, fourth year ako pagpasok. Okay, so suot mo na yung polo barong. Oh, polo barong. Kaya sabi nila, Brad, swerte ka kasi ikaw pa lang tinanggap na fourth year high school. Oh, diretso ka, ikaw nga. Diretso na. Kasi edgy agad. Automatic, alublay ka agad.
Roman, siyempre. Gran Bretaña dyan. Eh ako, pinatira ko ni Sir Rapi sa bahay niya kasi yung anak niya, GH din. Tama. Kita mo gano'ng kaswerte. Nakatira pa ako sa sobrang laking bahay. Sobrang hiya ako doon, Brad. Kaya Sir Rapi, hindi ko din makakalimutan yan kahit nasa salasan. Shout out kay Sir Rapi, Villavicencio. Pinatira niya talaga ako sa bahay tapos inangkin niya ako na parang anak ba. Nahiya ako nung kasi siyempre may yaya ako ganun, may nagalaba ganun, tapos nakahanda yung mga pagkain. Siyempre, hindi ako sanay sa ganung buhay. So, after mga couple of months, 2 months, nahiya ako. Sinabi ko na kay Sir Rapi, parang hindi ko kaya ba na nandito. May sarili akong kwarto, ganyan. Alam mo yun, hindi naman ako, okay sana kung pilam ako galing States. Medyo pwede. Sabi ko parang hindi hiya ako dito, sir. Pero hindi ko makakalimang sobrang pasalamat sa kanya. Kasi magkatabi lang kami ni Kobe Paras. Kaya nga magkapatid kami. Okay, magka-itsura. Bakit? Doon ba nakatira si Kobe Paras? Oh, sila Coach Benji. Sa Balibay. Sa village. Sa village. Oh. Okay. Kaya minsan, pag pa-uwi ng bahay, parati ko sumasabay kay Coach Benji at kay Kobe. Nasa Lasal Green Hills na ako. Nag-ensayo ka na? Summer. 1 week, 2 weeks na lang. Mag-NCAA na. So late entry ka? Oh, June lang ako dumating. Pinaro. Sino ang mga kakampi mo? Kobe, Jello Bito. Tawang-tawa kay Jello kasi. Yung coach namin, sabi niya. Coach Jan. Flores. Sabi niya sa akin, kita mo yan? Gilas yan. Under up. Yan yung captain natin. Yan ang laki ni Jello, di ba? Laki naman tao na to. Hindi ko alam na ACL pala siya noon. Injured siya. Sabi niya, brother, ganyan. Sige, brad, ganyan. Ang swerte ko pa noon, nasa tablet class pa ako eh. Ah, tablet na kayo. Sorry, Brad, gano'ng kaswerte yung probinsyano? So, dali lang, bago may kwento si Jello, doon ka muna sa first day. Yung nagpagwapo ka muna. Ayaw ko na ulitin yung pre. Hiyang-hiya na ako. Pag-akyat ko sa taas, kasi kung iba yung mag-iliyo, tapos may him-him kayo na hindi ko alam. Tapos pinapagalitan ako ng teacher, bakit daw hindi ko alam? Sabi ko, ma'am, sorry, kakatransfer ko lang kasi. Transfer lang kasi ako, hindi ko ba alam. Tapos tinanong ko si Miguel. Coach Miguel. Siya ito na. Sabi ko sa niya, pre, bakit kalaki lahat dito? So, kagit, di mo ba alam? All boys tayo. Bakit puro lalaki? Naganap ng babae sa Green Hills. Sabi ko, sayang yung toothbrush mo, brad. Sayang yung form ako, brad. Naganap ng babae, ang puta. Pagpasok ko doon, sabi ko, grabe naman itong mga estudyante dito. Sobrang saya doon, Brad. Totoo naman. Couple of weeks lang ako medyo na ibago lang ako. Pero lalo tumatagal, sarap din. Sarap din ng gano'n doon, ha? Class. O pag-usapan muna natin yung school. Huwag muna yung basketball. Mamaya na si Jello Bito. So yung school, paano ka nag-adjust, Brad? Kasi siyempre galing probinsya. Social mga tao doon, bro. Oh, Brad. Ito na. Subject. So, ba't iba-iba yung subject per day? Eh, alam namin sa probinsya, 7 to 5. 7 to 8. Filipino, 8 to 9. English, math. Ano? Ganun naman talaga eh. Same yung schedule from Monday to Friday. Iba sa Green Hills, Brad. Tuesday, Thursday. Parang ganun. Yung math, Monday, Wednesday, Friday. Tama. Tuesday, Thursday. Tuesday, Thursday, sa Friday na magkasama. Tama. Tapos tatlong semester, sabi ko, hindi ba first quarter, second quarter? Di ba ganun yun na, ano? Tatlong sem, sabi ko, grabe naman to. Sa sobrang niya ako, Brad, doon ako sa robotics, pre. Ano yun? May robotics class, pre. Oh. Na ako, di ko alam. Kasi walang robotics sa amin. First day of class, sila migs. Lagi-lagi na code. Yung laruan, iikot-ikot siya doon sa puting tape, hindi siya lilipat sa red. So, sumusunod na siya sa puti. Sabi kong angas naman yan. Kinausap yung teacher ko, swerte na lang, Bisaya. Sabi ko na sa sir. Sir, pagpasinsahan mo ni taga-Ormoc, sir. Wala namang robotics doon sa Ormoc, sir. Wala akong alam dyan yung mga code niya, sir. Sabi niya, sa third year pa daw yan, pinag-aralan. Sabi ko, paano ako dito, sir? Hindi ko na kaya mag-adjust dyan. Kaya, ano ka, double time ka? Sabi ko, dito kami magaling, taga-Ormoc. Bumili nga ako ng USB, tapos kinaka-paste ko lang sa kumulang computer. Kasi wala ko alam, Brad. Wala-walang ganun sa ano eh, robotics. Tapos, pero, nagkakaroon ka na ng friends.
Oo, oh, siyempre. Nagkasimula na mag-print. Siyempre, ano din tayo. Balyo din tayo sa room. Pero Brad, grabe. Kung balyo ako, grabe yung mga classmate ko noon. Ay, magulo doon, bro. Magulo doon. Sobrang gulo. Sabi ko, parang hindi lang sinundo ng mga BMBM. Pero pagdating din sa classroom, grabe. Kaya doon ako nag-enjoy na ako. Sobrang saya talaga. Kahit sa section, sobrang saya. So, dami mo rin. Sa 1 year mo, madami ka din talaga naging kaibigan. Oh. Outside of basketball. Hindi ko lang masyadong nakilala yung mga pangalan. Oo naman. Pero pag nakita ko yung tsura nila, alam ko, nakikilala ko sila. Alam niya yung section namin. Medyo maganda yung section namin eh. So, kayo na mix. Oh, so, yun yung school. Eh, sa team. Oh, yan si Jello Bito. Balikan natin si Jello Bito. Ayaw pa si Jello. Practice kami. Nandun si Embons. Nandun si... Ito na. So, nakita ko si Kobe, tumadak-dak ng warm-up. Sabi ko, grabe. Second year high school ba talaga ito? Tinanong ko ba ilang taong ka? Pero second year high school ba si Kobe? Sabi ko, pre, kung nasa probinsya ka, sigurado, susuyuin yung papers mo, tatanungin kung... Totoo, kung totoo. Kung totoo. Eh, doon ko na ilala si Kobe. Siya din napapakita sa akin sa school, mga paano diskartihan. Tama, tama. School, yung mga ano. Kaya... Hanggang ngayon, malaki pa rin yung ano ko sa kanila. Sila Jello, yan sila Mia. Masasaya ng practice si Coach Jan. Saya. So, nakaano ka kagad? Adjust ka kagad? Sa basketball? Basketball, hindi... Wala. Kayang-kaya na. Kayang-kaya ko na. Sobrang, uy, ano ko na kagad. Nakuha ko kagad. Tsaka binigyan ka ng lisensya? Oo, oh, kasi winner eh. Parang ayaw ko naman pumunta doon na ano eh. Ayaw ko naman patalo. So, everyday na practice, parang, siyempre, nag-start ako sa zero, di ba? Pinapakita ko sa kanila na kaya ko maging ako yung maging leader ba. So ano Brad, so yung laro mo, kumbaga yung nakuha mong experience sa NBTC, more or less, nakuha mo na yung Manila, yung laro Manila. Nakuha ko. Alam ko lang. Ganyan ka na rin nun? Yung laro ko ngayon, ito na talaga laro ko dati pa eh. Yung talaga dumadrive. Drive, oh. Simple wala lang. Simple, oh. Parang, kasi nga, nung nga, pinapalo ko si LeBron. Usually, di ba gawin si LeBron, parang pag may libre, papasa. Si LeBron, wala namang mid-range, 3 points, drive. So, ginagaya ko lang siya maglaro ba. Yung IQ niya. Yan, doon tumatang siya tuwata sa IQ kasi pinapanood ko lang siya eh. Tapos parang yun lang yung gift ko siguro. Parang gift basketball. Di ako nag-gift ng athleticism tsaka mga ano eh. Hindi nag-gift ng puta, tangkad-tangkad mong point guard, ayop ka. Oo nga, pero hindi yung... Wala pero point ko guard ka na nun. Oo nga. Magaling na talaga magdala ng bola kasi bata pa, nag-dribble talaga ako. Pero yung dribble mo, napansin ko, ano lang, hindi ka maarte. Isa, one move. O kasi, ganun-ganun kasi si LeBron. Ah, ginaya mo lang talaga. Ginaya pa talaga siya. Kung ano, ginaya so, dahil lang. So dahil wala namang ganun-ganun si LeBron, walang sayaw, hindi ka sumasayaw. Hindi ako sumasayaw. Hindi din ako nag-ganyan-ganyan. Pero laro mo nun, isolation. Wala, team. Yung pick and roll talaga. Pick and roll. Pick and roll ka na? High school pa lang? High school pa lang, pick and roll na talaga. Si Coach Jan kasi hindi masyado pick and roll eh. Doon din lang natuto minsan mag ano eh. Flow, off the ball. Oo, kasi usually si Coach Jan, muro downscreen. Pero maganda ang season mo noon? Oo, maganda yung season mo noon. So, eh, mythical ka ba? Nag-mythical ka? Hindi ako nag-mythical kasi hindi ako nakalaro ng isang game ata. Bakit? Dapat nag-rookie of the year ako noon eh. Suspended ka? Sinuspend ko si Coach Jan. Sinuspend ako. Anong ginawa mo? Parang ano ata. Umuwi ata ako ng Ormoc noon. Yun kasi yung time na, yun nga kasi nga, walang babae. Tapos pagdating ko ng dorm, tapos yung cellphone ko, yung parang 3210 na Samsung. Uh-uh. Wala pa masyadong, wala akong pa-load sa pamilya. Oh, so anong ginawa mo? Sabi ko, ano nga ako, I'll take a sabbatical. Uwi na ako. Eh, mid-season to, Brad? May 2 days break kami noon ata noon eh. Umuwi ako. Hindi niya alam. Tapos nalaman niya. Pero nagsabi naman ako sa kanya ng rason ko. Sabi ko, Coach, medyo... Nung sinabi ko sa kanya noon, doon na kami medyo nag-close sa mga teammates ko kasi sila Jello, dinadala na nila ako eh. Pre, dito ka. Kasi, hiya naman. Kami probinsyano, hindi naman kami pwede... Uy, pre, mahihain kami. Pero brother, yung suspended na laro mo, early in the season pa yun. Oo, first round. So kumbaga, maaga pa. Hindi ka pa talaga settle down. Hindi pa ako settle down. Tapos, pero hindi na galit si coach, sinuspend ka lang 1 game. Oo, sinuspend niya 1 game. So dapat rookie of the year ka. Oo, kami ni Bong Quinto ata, magkalaban nun. Pero, kumusta yung team, Final Four?
Maganda yun. Final four kami. Final four. Yun nga lang, di ba, pagbalik ni J-Lo, na ACL siya ulit nun eh. Na-ACL siya. Pag jump ball pa lang. Beda kalaban namin. Jump ball pa lang. Pag talon niya, pag magbagsak niya, na-injured siya. Sino ang gumagawa sa inyo noon? Ikaw, si Bon Leon, si Paras. Si Bon Leon, natanggal nun eh. Ah, oo, yun. Yung time natanggal siya. So ikaw? Ako, si Kobe, si Andre. Kaya nga, talagang ikaw ang... kami na mga Paras bros, di ba? Sabi ko nga kay Coach Benji, talagang... Ano talaga eh, wag mo kong pagkamalahan na Kobe pag nakatalikod. So talaga kailangan mo gumawa kasi walang ibang gagawa. Oo. Oh, kasi Kobe noon eh, ano pa siya noon eh. Bata pa siya noon. Okay, so muti ka mag rookie of the year. Obviously, actually rookie of the year ka kung hindi lang doon na suspend ka. Tapos, final four kayo. So, ang saya ng Lasal. Lasal DLSU. Siyempre nakikita ka nila eh. Oh, yung time na yun, sobrang masaya kasi si Dang Ding, nanonood ng game namin parati. Ah, okay. Pag-beta ka naman, letran. So ano, constant communication pa rin kayo ng DLS? Oh, kasi nga, gustong-gusto ko ni Coach G. Coach G talaga yung ano. Okay. Hindi, okay. Kami ni Coach G, tight talaga kami ni Coach G. Kasi parang inaano ako ni Coach G. Anong, gusto niya. Okay, oh, tapos brother, oh, nung nakuha ka na, nung after ng NCAA season, natatapos sa NCAA season, midway lang ng school year eh. Mm. Ano na nang ginawa mo right after? Nag-ensayo ka na? Hindi, yung mga meet-meet. Yung mga meet-meet. Tama. Prada-prada. Pero ano na yun? Wala na yun. Wala na. Pero tinapos mo yung school year. Tapos school year. Puro Green Hills ka lang. Green Hills lang. Never pa ako nakalabas talaga. Okay. So nung pag-graduate mo, batik na alam mo na. May meron pa bang kumausap sa'yo? Yun nga yung masama eh. Dahil kasi wala akong alam. Hindi ako nakipag-ano eh. Hindi ako nakipag-usap sa kahit anong team eh. Feeling ko yun yung... Pero nilapitan ka? Paano? Hindi din nila ako malapitan. Kasi hindi nila alam kung paano din. Tapos wala akong cellphone. Hindi, di ba dinaan sa mga players? Kay Coach John? Alam eh. Kaya nga, dinala ko ni... Alam ni Coach John, dinala ko doon. Dahil di ba... Hindi manggagaling sa kanila yon. Baka magalit pa DLSU sa kanila. So ako, siguro kung babalik ako, yun yung time siguro na siguro makitanong kung ano ba yung ano ba yun, baka pwede pa maganda mangyari sa akin. So wala ka nakausap kahit isa? NCAA teams? NCAA teams wala. Ah, wala din? Kahit nung NCAA, wala lumalapit sa yung seniors? Kasi alam na nila daw eh. So NCAA, wala lumapit sa'yo kahit seniors? Doon sa liga? So wala talaga. Siguro kasi yun, everyone thought, wala na, Lasal na to. Alam nila na Lasal. Kasi yun, kung gusto ko nga bumalik, wala talaga akong ano, Brad. Kasi wala akong agent, wala akong alam. Parang magkipag-usap. Kung ano so, lang, ang utak mo din nun, wala, Lasal lang alam mo. Alam, Lasal lang. Sige, Lasal, okay. Maganda naman sa Lasal eh, ba't ka? Oo, siyempre. Tama. Wala naman akong alam, kani yung allowance. Wala. Hindi na ako nag-negotiate. Bigyan niyo ako ng gusto ganyan. Wala akong, yun ano. Wala akong... So ano ang usapan sa Lasal? Wala. Akit ka lang. Walang, oy, bigyan ka ng ano, kahit pa parang pinang wala. So wala kang allowance sa Lasal? Yung allowance lang na ibibigay nila. Yung normal. Yung basic. Kung baga basic. Oh, basic lang. Pero wala norm. Yung... Parang natakot niya sila. Sigurado ka ba? Ba't hindi ka nangyipag? Doon kami nagsimula ni Oda Tampos tsaka ni Bosotros naging close. Ah, kasi tinatanong kanila bakit wala kang ano... Bragao, ganito yung ano. Lalo si Oda, naging kuya ko talaga yun. Si kami talaga yung ganon, tsaka si Almon. Kasi si Oda yung Bisaya nun. Umalis na kasi si Makmak eh. Tama. Si Makmak, naalis kasi dumating ako. Tapos ako, natagal. Parang kami na-recycle kami dalawa. Sa nila ako, so nung umalis si Makmak, si Oda na abutan mo? Oo, abutan si Oda. Tapos siya yung nag... Kumbaga nagka-crash course sa yon, oh, ganito dito, ganun. Ganito. Aso nagulat sila hindi ka nag-demand. Wala akong ano talaga, walang hiningi, wala akong. Wala. Sino? So pagpasok ko na Lasal, sino ang coach nun? Coach G pa ba? Coach G. First year mo? First year ko. Oh, kumusta yung adjustment mo sa Lasal? Wala. DLS YouTube, bro, tough. Oh, may babae na, bro. Babae na. Smooth sailing na, pre. Smooth sailing kasi si Coach G. Sinasabi lang niya sa akin parati, laruin mo na yung laro mo sa high school. Huwag ka masyadong mag-iisip. Parang yung binibigyan niya ako ng kumpiyansa ba. So di ako natakot magkamali. Ang ganda ng laro ko. Sino ang kalaban mo sa posisyon? Thomas? Thomas o... Kib. In fairness, on time na yun ah. Kasi pag start ng season, si Kib na yun na nagagamit eh. Yeah. Pero nung time namin,
hindi talaga masyado nagagamit si Kim noon. So, nung off-season to, you're talking about off-season. So, off-season, Tomas. Sino Kim. Pamalit ni Tomas? Tomas Kim ako. Si Mustre. Wala pa yan. Wala si Elias noon, parang 50-50 pa siya makalaro noon. Dahil 2000 sa... ano ba to, bro? 13. Yung champion namin. Ah, oo. Nandun ka nga pala ng 13. Ang nangyari kasi noon, si LA, ganun pa. Hindi siya nakalaro sa buong Phil Oil. Okay. Kasi dahil sa injury. Diabetes niya. Oh, so, kumusta yung ano mo? Yung, siya yung off-season mo maganda? Gamit ka? Gamit talaga. Ako, ah, talaga? First five ako parati nun eh. Magpalitan lang. Oh, first five ako minsan. Si Tomas naman. Ah, talaga? Kami dalawa talaga magpalitan. Si Kim, bihirang-bihira lang magamit nun. Oh, tapos, Brad, nung, yung adjustment mo sa school, madali na lang. Si Jeron talaga ba natin ko naiisip. Hayop ka si Jeron. Bakit? Kaya sabi, go! Bumili ka naman ng maayos na pants. Gawa naman yung pabuka yung pantalon. Iba na dito. Brad, yung pantalon mo sa DLSU, elephant? O elephant? Ano ba nga lang ba? Kaya alam mo si Jeron, Brad. Hindi ko pa kalimutan. Dahil kasi, ano si Jeron eh. Mabait si Jeron talaga. Mabait si Jeron sa as a senior, mabait si Jeron. Sa bagay, sa LaSalle Green Hills kasi uniform. So wala ka, yun lang suot mo. So to casual na, Brad. Ito casual na araw-araw, pre. Eh, ano bang gamit mo? Ano suot mo, Brad? Ano yung siyempre, as probinsyano, bench lang ang alam namin, Brad. Tsaka bench tsaka bench tsaka FNH. Wala kaming alam ng HM, mga ganyan-ganyan. Bench tsaka pench up. Bench up, go to namin. Boom. Tapos, yung pantalon mo. Pantalon. Mga ganun. O, ganun, padulo. Nag-DLSU. Nag-taftang pose. So, wala. Ano ka talaga? Saka natuto? Yung ganun lang. Yung simpleng suot. Yes. Ganun kayo na, Jeron. Si Jeron talaga yung ano eh. So, tinuruan ka niya kumuha ng medyo skinny naman. Si Jeron yung ano eh. Parang hindi siya yung ano eh, hindi siya yung nangangantsaw ba? Ah, hindi. Ano talaga siya? Totoo taon. Parang siya sabi ako, "Gaw, iba na dito, ganito yung suot mo. Huwag kang ganyan. Ito, ganito." Ah, oh, Jeron, binibigyan pa kaya ako ng gamit damit sa, dati. Bigyan gusto mo bigyan ito ng jersey o pasuot mo sa ano. So nagbago style mo dahil kay Jeron. Oh, Jeron, sila Thomas. Si Axel. Artista. Kasabay kami. Hindi pa siya artista noon. Kasabay pa kami sa Team G. Para nagpa-practice siya. Siya din. Brad, ganito yan. Si Oda. Lahat ng mga damit ni Oda. Ako, pinibigay. Ako sumusuot. Kahit, alam mo si Jeron, di ba? Sabi ko kay Jeron, Jeron, parang masusuot yung damit mo. Itik nga sa yan eh. Baka naman mag-overflow sa akin siya. So, on the court, medyo mas madali kasi na doon si Coach G. Off the court, Jeron, Oda, Axel, Almond. Kumbaga, inano kanila, welcome ka talaga nila. Sobra saya nung Brad nung first year ko, Brad. Yan yung pinakamasaya sa amin lahat kasi nandun si Jed Manguera. Nandun si Papot Paredes, si Martin Reyes. Sobra saya namin sa practice ng Brad, sobra. So ano ka pa nun? Masaya ka pa nun? Sobrang saya ang practice talaga, Brad. Like, sobrang saya mag-practice. Pero Brad, competition-wise, laban ka na? Laban na talaga. Sobrang saya na natin. So starter ka off-season? Starter, o. Si ano nangyari? Sa akin, Brad. Kasi dumadating ako na, pag alas 4 practice, alam mo naman, GH, alas 4 na dating, 3:30. Sabi sa'yo, hindi pwedeng ganun, Brad. Kailangan mo na mag-extra. Dapat alas 2, 1:30, doon ka na. So doon ka natuto mag-extra work? Doon ako mag-extra work. Tapos si Norbert ata yung hanggang ngayon. Siya at si JB Mokon yung pinakamabait na teammate na meron. Lalo si Norbert, grabe. Roommate kami ni Norbert eh. Sa dorm. Sobrang bait Norbert, sobra. Tatawa lang, walang seniority, walang. Kasi dabi, pag senior, bawal mong medyo gagawin. Oo naman. Norbert wala. Pwede kayong mag-usap na kahit ano. Tatawa lang yung Norbert. Wait lang. So, paano ka nag-adjust sa ano? Sa social life mo sa LaSalle? Mga nightlife. Siyempre, yung mga players lumalabas. Hindi ka lumalabas nung high school? High school, wala. Nung college? Wala din. Mga happy tea, ganun. Wala pa din ako alam nung una eh. Ah, so practice aral, uwi ka lang? Oo, practice aral. Ay, Dota. Wala pang, pagdating ko kasi wala pang school eh. Wala pang school. Tapos, summer pa lang. Pag start ng UAP kasi. Wala na. Oo,
nakikita ko yung mga nag-happy tea, pero hindi pa ako nakakapunta kasi focus. Pero Dota mo tuloy. Guys, o nga pala, Dota yan talaga yun ang free time. Dota mo tuloy. Ako, Axel, Norbert, Luigi. Ano kayo nun? Oh, kwento ni Thomas to, sobrang addict nyo doon sa Dota. Luigi, parati kami naglalaro. Luigi De La Paz. De La Paz, isa din yan. So, Dota boys kayo. Yun ang, so, pasok, practice, Dota. Yun lang. So, wala pang social life masyado. Okay. O, tapos, brother, first season mo, UAAP, nag-start. Kumusta yung experience mo? First season, UAAP na to, bro. Malayo to sa NCAA. Juniors eh. Malayo to seniors. Nasa bench na ako. Hindi na ako nakamaglaro. Bakit nga? Bangko ka ba first season mo? Oo, brad. Wala. Wala talaga. As in, gaano ka bangko? Yung bangko talaga. Literal talaga, brad. No, wala talaga. As in, 0 minutes? 0 minutes. Ilang beses ka lang napasok buong season? Siguro napasok ako first game lang. Tapos, mga konting foul pag may pause to give. At, taga-foul ka, brad? Taga-foul. Mga fouls to give. Wait. Pero first game, pinasok ka? Pinasok ako. Tapos, hindi na. Parang hindi na natanaw ulit. Bakit ba? Nagkalat ka ba ng first game? Tagal lang kasi hindi ko alam. Pero parang feeling ko may mali lang akong dalawang pasa ata na turnover. Okay. Ode, pero normal yun. Rookie ka. So, what you're saying is, off-season, gamit na gamit ka, starter ka, first game. Coach nun eh. Si Coach Juno na eh. Ah, nagpalit ba? Sorry, hindi ako familiar dito. So, nagpalit ng coach kailan? 1 week na lang mag-UAP na. Ah, nagpalit ng coach. So, nung nagpalit ng coach, wala ka na? Wala. Naintindihan ko naman si... Oo naman, dede. Coach's decision to. Hindi to knock kay Coach Juno. Ano naman talaga yun? Alam naman natin ang basketball. Kasi, depende yan sino, bata ng coach. Kasi si... Wala ka ding pwedeng ireklamo kay Coach Juno kasi nag-champion kami. Pero ano ang naging diferensya? Si Coach Juno kasi more on parang 7-man line, 7-man rotation si Coach Juno ay 8. Madami kami veterano sa team. Una sila. Medyo na, doon na nagagamit si Kib. Bakit si Kib? Sabay kayo. Oo, medyo siya yung nagagamit. Medyo na may laro na pinasok siya na maganda eh. Tapos tumuloy niya consistently. Pero nung summer ikaw over Kib. Oo, nung una. Oo. Kasi okay. Ano eh. So yun kay Coach Juno, wala akong masabi. Hindi mo pwedeng sabihin mali. Champion. Eh. So pero turning point sa iyo nung pinalitan yung coach, which is normal to sa lahat ng player, but pag pinalitan yung coach na kumuha sa iyo, hindi ka sigurado kung gusto ka ng bago. Okay. Normal 'yan. Feeling ko naman gusto ko ni Coach Juno. Eh. Medyo madami lang talaga senior. Hindi, tsaka ang diskarte ni Coach Juno, parang PBA eh. Si Coach Juno, magaling na coach ah. Magaling na coach si Coach Juno. Pero, dahil PBA yung utak niya, yung veterano lang niya lalaro. Oo, siyempre. Kasi, alam mo naman sa Lasal, pre. Di ba? Kailangan mong manalo. Tama. So, wala akong masabi. Good decision kasi ng champion kami. Champion. At the end of the day, champion naman eh. I believe naman hindi ka naman nag-attitude problem. Ano ka lang? First year namin, masaya kami. Happy ako noon na siguro yung first year ko hindi ko pa masyado naisip na galit ako na hindi na ako kasi first year eh no rookie first year medyo mababa lang konti yung moral pero okay kasi lang. Buo kami as team eh tapos champion pa nag-champion kami pagdating nung after kami nag-champion pa si PCCL tsaka Phil yun na dinadahan-dahan ako gamitin ni Coach Juno. Okay. Once the second year comes, nagagamit na niya ako here and there. May mga 5 minutes, minsan 7, 8. Medyo nabibuild na ako ng kumpiyansa. 7, 8 minutes, 9. Bolick is ahead of the pack. This time, he makes sure. Cherry picking on the others. Jason Perkins for LaSalle. Bolick nakatakas. Laying it up and in. Back to you, Ruben Allen. Thank you, Janine, and what an answer. And then Robert Bolick says, hey, let me get my personal best here in the UAB. 7 points for him after that three. And to your question, 27, almost 28 minutes, says Robert Bolick. Adamson trying to back the paint, prevent right. Points inside the paint. Right. Mobile app, download now. Dice one, closing in your face move. Fast break point para kay Robert. Inatalo kami, di ba? Tala ko yun. Papunta ng mga bagong players na mga nire-recruit niya. So, sa isip-isip ko, kinausap niya ako kung if ever okay ba sa akin mag-team B. Kinausap ka. After your second season to? After the second season. Parang sabi ni, parang ano lang naman ni Coach Juno yun, baka gusto ko lang daw
kumuha ng kumpiyansa. Tama naman, tama naman. So wait, sorry brother. How to change hoop shoes for good. Start with the problem. Get inspired. Bring in the basketball shoe experts. Aha, obsolete rubber. Call in the scientists. Discover a new formula. Have a breakthrough. Call in the guy who changed the game. Blow his mind. Blow their mind. Bro, it's got to be the shoes. Yes, sir. Let's talk traction. Squeaking and slipping. Half-inch slides take seconds off your game. Add real traction. A full second can get you an open look. Five open looks gets this guy more points per game. Squeaking is losing. Don't be a squeaker. Let's make it lighter, like pillows on your feet. Take away the shock. Keep your legs fresh. Redefine the design. Make it beautiful. Give it purpose. Now change the game for good. Second season mo, Thomas. Thomas na siya na yung starter namin. Ah, wala na si LA. Ah, oh, wala na si LA. Okay, so Thomas, Kib, Mustre. 2014 to eh. Oo, oh, wala, wala. Tapos si ikaw. Hindi din gamit eh. Oo, oh, tapos ikaw. So, si Alman, ginagamit, point guard dun eh. Pero ginagamit kapag, mas ginagamit ka naman compared to your first season. Oh, pero hindi pa din. Hindi pa din. Okay. So, sino ang kinukuha nila the following year? Dadating yun sila. Sila yun, sila, sino may darating? Sila Karako, tata. Sila Karako. Sila Jolo, padating na. So, sa isip-isip ko naman, sabi niyo, kailangan mo ng kumpiyansa muna, tapos pababalik ka ng, ano, subukan mo ulit. So, maganda naman usapan namin ngayon kay Coach Juno. Sabi ko, Coach, baka pwede. Subukan ko na mag, ano, elsewhere ba. Ah, so nagsabi ka din kung pwede ba ako lumipat. Once na sinabi na niya sa akin yun. Na magtitimbi ka. Na itimbi niya muna ako para i-build yung kumpiyansa ko para sa akin yung team daw sa timbi. Ako lang yung gagawa. Sabi ko sa kanya, Coach, baka i-favor, baka mahirapan ako mangat. Totoo naman. Papunta na yung mga players. Baka bigyan mo na lang ng opportunity. Total, wala namang ginawang mali o kasalanan. Ah, tama. So, tsaka malawak na yung utak mo nito. Alam mo na yung ibang teams. Alam mo na yung ibang schools. O, alam ko na. So tapos, Brad, nung nag-decide ka na hindi ka pa totally umaalis ng Lasal. Tatry mo lang muna sa iba. Ano yun? Umaalis na talaga ako. Kumbaga, okay. So, umalis ka na pero hindi mo pa alam saan ka lilipat. Hindi ko pa alam na. Ah, okay. So, talaga matapang ka. Alam mo naman, baka kahanap ka naman ng team eh. Sabi ko sa, ano na to eh, parang sa isip-isip ko, parang gusto ko lang talaga sa mapunta sa team na makalaro lang ako ba. Wala ka lang pa kayo kahit saan, no? Bago ko sabihin na hindi ako pang Manila. Tama. Iyan ko na umuwi dati eh. Kasi, sikat ako dati. Ako yung tinitingnan nila. Tapos pag nanood sila ng Lasal, bangko. Hindi naman bangko naman ako niya. So ano yung naging proseso noon after? Nung umalis ka na ng Lasal? Umalis ako ng Lasal. So yun, minessage ko si Keeper. Sabi ko, Keep, baka pwede akong pumunta, try out. Last year niya yun eh. Mawawala ka na next year. Baka may mga spot. Practice ako. Okay naman yung practice. Si Coach Bo, mabait naman. Mabait. After nun, sinabi sa akin ni Coach Bo noon na parang hindi din daw niya alam yung magiging future nila as tama. Coaches. Tama. Siguro doon ko medyo na-respeto si Coach Bo eh. At sinabi niya sa akin ba na totoo lang siya. Kupita, pero hindi ko alam kung anong ba. Baka mangyari ulit sa'yo yung nangyari doon na Salasal. Baka pag nakuha kita, hindi ko pa alam mangyayari in the future. Sabi ko siya, Coach, thank you. Pero magpa-practice lang muna ako. Subukan ko lang. So yung pumunta ko sa UP. UP. Ano ka pumunta ng UP? Sino nandun? Coach Joward. Nag-abot kami ni Coach Joward. Coach Renzi. Hindi ko alam kung si Coach Renzi. Hindi ko pa nakita si Coach Renzi nun eh. Si Coach Joward pa lang nun. Okay. Oh, nag-insayo ka? Insayo ko kami. Jello. Dario. Sila yung medyo, parang, dito ka Brad. Parang feeling ko doon na talaga ako mapunta eh. Ilang beses ka naging sayo sa Ateneo? Madami-dami din. Siguro mga nakatatlo siguro ako. Okay, sa UP? Naka-isa lang ata ako. Kasi after ko nag-try out, dalawa lang ata ako sa Ateneo. After ko nag-practice sa Ateneo, the next day, pumunta ko ng UP. After ng UP, parang nag-decide na ako eh. Parang ako ibang punta, parang mas magagamit ata ako sa UP. Tapos? Gusto ko ata talaga mag-UP. Sabi ko, UP na lang siguro ako nito kasi parang kilala ko si Coach Joward, nag-abot kami sa Lasal. Parang may opportunity ako, medyo hindi masyado heavy. Tapos medyo downgrade nila, UP, talo na. Parang feeling ko, ito na. Sabi ko, ito na ata.
Sabi ko, punta muna ako sa Ateneo, respeto lang, respeto lang ba? Para magpasabihan ko lang sila. Pagdating ko doon, nakita ko si Coach Jamaica. At ano ginagawa ni Coach Jamaica doon? Sabi sa akin, ang ginagawa mo dito? O Coach, wala na akong ano Coach. Lumipat na ako ng ano. Pumunta ka sa akin sa San Beda, ako bahala sa'yo. Sabi ko, Coach, nadali na ako ng ano Coach. Hindi, Brad, iba ako, knock. Tinawag ako knock, knock, iba ako. Madami mawawala sa akin, pito kasi sila baser. Dami nun eh. Pito mo. Puta ka sa akin, ako bahala sa'yo. Hindi na ako nag-practice. Kinuha ko yung gamit ko sa i-coach. Kailan practice nyo? Uka, 6 a.m. 6 a.m. pumunta na ako ng ano, 7 a.m. Nagsanbeda na ako. So pumunta ka lang sa atin eh para magpaalam? Mag-practice dapat to. Para practice dapat. Pero magpapaalam ka na mag-UUP ka na? Oo, parang ganun. Parang coach, ano ako. Naabuta ka lang ni Coach Jamaica. As in, nagkasaktuhan lang. Nagkita kami sa gym. Hindi nga ako nag-practice. Kinuha ko yung gamit ko. Umuwi na ako agad. Tapos the next day, Sanbeda na? Sanbeda na. As in, wala nang alisan yun. Wala na yun. Tuloy-tuloy na. Kasi naisip ko din, maganda sa akin. Wala sa mawala sila. Basi, art, mula, dami na mawawala eh. Ito yung taon na natalo sila sa Letran. Oh, ito yung taon. Tapos nandun ka na noon, Team B. Team B. Sa ilang taon ka naglaro sa Beda? Tatlo. No. Yung pala yun, ha? So, Coach Jamaica, ilang years? 1 year. 1 year, 2016. Oo, kasi lumipat si Coach Jamaica. Oo. So, nung 2016, wala, kumpiyansa ka na talaga? Hindi naman masyado. Nagbibuild pa lang. Kasi ikaw si Sarah. Oo, si Davon yung medyo ano nun eh. Si Davon Pats. Kasi AC, kasi Coach Jamaica, maano kami sa run and gun corner. Three-point shooting. Grabe naman tumira yung dalawa. Oh, tama. Yola, one school based in Ermita, Manila. Pots won't hesitate to fire away. Ilista mo na! College of San Manil Blazers. Back to the ball game. That was a good backdoor cut. Bowling. Ganda nung hanap. Kita ko. Bowling. Goes baseline. Tuloy-tuloy si Robert Bowling. King V. Kita mo naman. Oh, but what a moment. What a game. So nung 2016 kay Coach Jamaica, ano ka pa? Kumbaga, hindi pa ikaw yung focal point. Oh, parang nagbi-build pa lang ako ng kumpiyansa. Pagdating ng playoffs, doon na nagsimula. Playoffs, tama. Hindi na ako na ano, parang ako na naging focal point na. Tama, nung playoffs. Ako ata nag-cover noon yung unang laro mo, kalaban ba Arellano? Oh, Arellano. Doon na nagsimula. Akala ko tuloy-tuloy na eh. Nung pag-alis ni Coach Jamaica, natakot na naman ako. Siyempre, takot ka na naman. Palit coach na naman. Palit coach, si Coach Poit, PBA na naman. Sabi ko. Talagang, pinag-isipan ko talaga, lumipat ng inyo nun eh. Sundan si Coach Jamaica, sabi ko. Sundan si Coach Jamaica. Punta pala yung Coach Jamaica. Sama na ako kay Coach Jamaica. Pero kinausap ka rin Coach Jamaica, yung totoo. Hindi naman. Hindi naman. Asa hindi ka rin niya sinubukan? Sabi ni Coach Jamaica, Bert, decision mo yan. Yakap po. Pero sabi niya sa akin, if I were you, siyempre eh. Nabuo mo na yung ano mo dyan eh. Pero if ever kung gusto mo, i-welcome ka namin. Sabi ni Coach Jamaica, diba? Siyempre may ganun, para may paiwan. Oh, pero sabi ni Coach Jamaica, nasa sayo na yun. Pero hindi kita kinukuha. Okay. Siyempre, hugas kamay si Coach Jamaica, hugas kamay. Kasi si Coach Jamaica, gusto niya kasi yung ano eh. Mabait kasi si Coach Jamaica, parang tatay talaga eh. So parang sinasabi niya sa amin na, kung gusto niyo ng ganyan, siyempre open arms kami. Totoo pero naman. If ever kung kaya niyo nandiyan lang kayo, dyan na lang kayo. Oh, wag ka na umalis, 'di ba? Ah, madami kayo. Hindi ako lang ata, ako lang. Ah, ikaw lang. Oh. So next day ka, Coach Boyet. Ito na si Coach Boyet na. Sabi ko, patay, parang nakikita ko yung depensa niya kay Coach Juno ba, yung statistics. Ganon din si Coach Juno, more on stats. Ibibigay yung mga less percentage. Tumatatak lang sa likod ko, patay, baka maano naman ako nito. Idilig yun. Start kami na 6 tsaka 6. Bali, 6 na nag-ibang ano, mga NLEX boys. Tsaka 6 kami na, 6 or 7 kami na Beda. Sino yung NLEX boys nito? Sina Bitug? Hindi, si Pamboy. Villarias. Villarias. Yung malaki, si Batino. Batino, tama. Si, sino yung sa... Soyud. Hindi, wala si Soyud. Si Kuya Mark. Nasa Meralco, nag-Meralco, Bringas. Ah, si Mark Bringas. Tonton. Tonton. Yung Mark Bringas. Kami sila.
Jason Perkins tama. So ano to? First league mo kay Coach Boyet, D-League. Okay. So ito na, naglaro na kami. So hindi ako nagamit, Brad, game 1. Hindi kasi naman, NLEX naman ang kakampi. High standard ako nung finals eh, di ba? Pagdating ng para sila zero na kalaban namin, boom fourth quarter, hindi man ako napasok. Tapos talo kami. Yun lang yung talo namin. Natalo kata kami sa finals isang game. So, natalo kami dun. Sabi ko, bayay. Sabi ko, papapunta na naman tayo dito sa ano ah. Hindi ko na pinayagan. Sabi ko sa kanya, Coach. Sabi ko sa kanya, Coach, hindi pwedeng ganun. Sabi ko, hindi pwedeng ganun. Sabi ko, ipasok mo ko, tapos pakita ko sa'yo. Kumano na ako sa'yo. Pakita ko sa'yo para dumipensa. Kasi tingin pa ni Coach Boyetan, defensive stopper. Parang alam niya, medyo marunong ko dumipensa pa. Sinabi mo kay Coach Boyet yun? Sabi ko, Coach, subukan mo muna ko laruin para pakita ko sa'yo ba na kaya ko. Mas malaki kasi yung swerte ko nun. Kasi si Pambo yung point guard. Doon ko na medyo na nag-gets paano maging point guard na matalit. Kasi siyempre kung sino yung nasa harap mo, di ba? Yun yung doon na natuto. Nag-1-2 na kami ni Pamboy. Nung pinasok niya ako, yung ganda ng ano namin. Doon na nabuo yung tandem namin ni Coach Boyet. Doon nabuo. So nagsimula ng Rocky. Tapos naging wala na, naging okay kami. Wala kaming problema ni Coach Boyet. Hindi, alam ko naman wala kayong problema, pero nakikita ko lang sa games, talagang ang taas ng standard niya sa'yo. Kaming dalawa, Talagang kasi, pag may ginawa kang katarantaduhan, talagang sisigawan ka. Oo, yun, Coach Boyet. Pero pag sinabi mo kay Moko yan, di maniniwala yun. Hindi, si Moko ng bata eh. Hindi ah. Pag tinanong mo si Moko, sasabihin, ako yung bata. Ako yung lonely son, sasabihin niya. maganda kasi sabi ni Coach Boyet, medyo nagkaanuhan kami. Nakaintindihan eh. Ang laki ng utang na loob ko sa kanya eh. Siyempre, sobrang laki ng utang na loob ko kay Coach Jamaik, di ba? Siyempre, siya bumuhay ng karir ko eh, di ba? Pero, iba din si Coach Boyet pa. Oo naman, Brad po. Binigay talaga sa iyo yung susi. Brad naman. Parang hindi niya binigay. Kinuha ko talaga ba? Doon sa kwento mo, kinuha mo. So, sabi ko sa kanya, kay Coach, nung nag-usap kami, yung gusto ko na kay Coach Boyet, nung una, matador talaga. Ay, talaga patalo. Kahit sino pa kalaban namin, kahit taga Mindanao pa yan, magpa-practice kami yan. Hindi magpapatalo yan. Kaya, medyo, ako ayaw ko din magpatalo eh. So, medyo doon kami nagma-merge pa. Tama. So, medyo, yung usapan namin, parang, sundin mo yung depensa ko. Gawin niyo yung depensa ko. Pagdating sa opensa, bibigyan kita ng diskarte mo rin. Doon kami nagka... So, nagsisimula ka sa depensa? Sinimulan ko sa depensa. Sabi ko, ang ganda ng depensa nito ah. Kasi, yun yung gusto ko eh. Hindi susundot, harap-harapan lang, pagtitira, cha-challenge. Yun lang yung gusto ni Coach Boyet. Ayun na yung susundot. Ano gusto niya? Harapan mo lang, tapos pagtitira, challenge mo. Pag na-shoot, edi-shoot. Parang, ganun yung gusto niya. PBA, pare, PBA. So, sa isip-isip ko, ay, patok na patok sa akin to. Kasi yung bantay ko, point guard. Ah, tama. Atasan ko, titira, di. Ito challenge ko lang, di ba? So, doon kami nag-board. Pare, hindi. Naniniwala naman ako na hindi magsa-champion ng mga ilang taon na yun kung wala ka, tsaka wala si Coach Boyet. Talagang, perfect combination kayo nun. Kasi nakikita ko yung competitiveness din yung dalawa. Oh, Coach Boyet, patalo nun, Brad. Siya lang yung nakikita kong alasize pa lang. 5:30 pa lang, nasa gym na. Gym rat yun, Coach Boyet, gym rat. Kita naman. Pero mukha namang kayo. Mukhang nag-sumakto talaga. Lang kami. May gano'n naman talaga eh. May coach ka na sumakto. Sakto. Parang kami din ni Coach Pido. Sakto din. Tama naman. Pero yun nga. Pagdating ni Coach Boyet, yung dalawang championship mong yun. Brad, tanong ko sa'yo. Nung umalis ka ng Lasal at nagbeda ka, or nung umalis ka ng Lasal, ever mo bang na-imagine na magiging gano'n? Walang nakakaalam. Kahit ikaw, Brad, pagkawag sinungaling sa akin, Brad. Ano? Hindi mo akalain na ganito marating ko, Brad. As of now. Wala. Aminin ko hindi. Nakalaban pa kita eh. Oo, nakalaban mo. Tinototoy mo ako. Ayot. Ako na remember ko ng season eh. Pag papasok ako, tapos mabitirano yung bantay ko. Lumalaki yung mata eh. Sabi ko, ba't kaya ganito? Nung naging bitirano ako, tapos rookie yung bantay ko. Ganun pala yun. Ganun pala yun.
Kasi alam na eh, Rocky pabasok, di ba? Hindi, composed. Gusto ka agad garon. So, gusto sumundot eh. Mabilis ko na ng foul, di ba? So, naintindihan ko na. Pero, hindi, pero ano? Hindi. Wala atang nag-expect. Kahit sinong media, kahit sino wala. Coach Jamaic lang. Pag may nagsabi sa'yo na alam nilang ganun kakagaling, kinukuking ganun, bro. Ikaw? Alam ko sa sarili ko. Ikaw nga, ikaw alam mo. Nakaya ko, pati pamilya, kaibigan ko. Alam kasi, tama. Yung laro ko ngayon, dati pa ganun na talaga. Medyo na composed lang sa pagkakabiterano, sa paglalaro. Pero yung paano yung game style ko, dati pa ganun. Pero brother, hindi mo pa rin akalain na ganun. Alam mong magaling ka. Pero pare, yung ginawa mo sa peda, iba. Naging ano ka doon? Naging statwa ka doon eh. Sumunod ka talaga kay Nabaser eh. Diba? From, diba? So, yung time na yun, sa isip-isip ko, sabi ko. Kasi yung gustong-gusto ko talaga ma-achieve sa buong career ko eh. Gusto ko ako yung, ayaw ko yung, siyempre, hindi. Sabi ko sa atang caregiver, diba? Ayaw ko ng BP. Ayaw ko ng ano. Siyempre, kung darating, okay, pero hindi ko nahabol yan kasi choppy chip lang importante. Pero yung goal ko talaga o yung vision ko from day one, napunta na ako dito na medyo magaling. Gusto ko ako yung pinakamagaling na basketball player ever sa Ormoc. Yun yung goal tsaka vision ko. Ang nasa tapat ko lang, siyempre si Coach Ray Evangelista. Kailan champion kasi si Coach Ray. Medyo matindi yung kalaban. Hindi. Yun si Coach Alan din, Garrido. Si Gabo, Ormoc din siya, pero medyo, hindi kasi siya lumaki si Gabo doon eh. Kayo lang talaga. Siya yung gusto ko malampasan. Tama. Gusto ko pag tapos ng karir ko, sabihin ko, sa Ormoc lang. Ilan ang championship mo sa Beda? Tatlo. Three-peat. Nag-MVP ka? Hindi, di ba? Walang MVP. Finals MVP. Wala. Ito pare, ito sasabihin ko to ah. As an analyst sa NC. Kasi in-analyze kita buong 3 years mo, Brad. Three years. Sobrang believe ako sa iyo na sobrang ano ka lang. You just play the right way. Yun yung lagi ko sinasabi. Kasi, aminin man natin, sa NC, stats eh. NC stats pare. Halalon, Thompson, di ba? Tayo na triple-double ko, triple-double. Habulan ng stats, di ba? Brad, never ko nakita sa iyo. Wala. Gusto ko lang kasi mag-champion talaga eh. Yung goal ko is, feeling ko kasi, mga MVP, makakalimutan din eh. Grabe ka nung ano. Hindi, doon ako naging fan. Kasi sabi ko din, hindi naman to kagaling. Hindi naman to ganito nung... Actually, nung... Ito, aminin ko, nung nasa Lasal ka nga, sabi ko, attitude problem to. Tingnan mo. Puta na nagre-reklamo ng minuto. Umalis. Lumipat. Hindi naman to ganun kagaling. Hindi naman to ganun kagaling. Brad, nung nasa Beda ka na, sabi ko, tang ina, nangyari dito? Iba, bro. Iba. So, talagang feeling mo, yun na yun. Yun na yung laro mo nun. Siyempre, na-develop naman. Huwag naman natin sabihin ganun na yun. Pero like, yung laro ko na yun talaga, ganun na talaga ako maglaro. Na-enhance lang, nadagdagan lang ng iba. Ikaw ang perfect example of preparation meets opportunity. Opportunity lang talaga. Wala kang opportunity ng bago ng Beda. Opportunity lang talaga. Tama. Yan yung sinasabi ko sa mga tao eh. Kahit gano'ng kapag kagaling kung wala kang opportunity, wala talaga. Masipag ka ba? Yung totoo, brother. Kasi sabi sa akin, pag final four ka lang daw sumisipag. Hindi naman. Alam nila pag, alam daw nila pag final four na daw shooting ako bukas ha. Inuutosan mo na yung ball boy. Bakit? Final four na. Hindi naman. Uy, pero totoo, stats po sa regular season, di ba parang ano lang? 15 points? 16? Yung average ha? Average? Mga 16. Kasi pag tambak uupo ka eh, di ba? Oo, kasi. Hindi ka talaga naghahabol, bro. Sinabi ko kasi kay Coach Boy, Coach, hindi kasi ako naghahabol ng mythical 5 or MVP. Pagtambak na coach, ayaw ko na maglaro. Gusto ko nang umupo. Kasi, sabi ko sa kanya, yung mga bench natin coach, alam ko yung nararamdaman nila. Believe ako sa'yo. Ganun ako dati. Gusto ko matambakan para bigyan mo na ng opportunity makapaglaro eh. Believe ako sa'yo. Sabi ko coach, team tayo eh. Pag may isa lang nagagago dyan, kahit dalawa, kahit sabihin mo pa hindi masyado nagagamit, masisira pa rin tayo. Dapat, pag may opportunity, kahit ka feel oil, minsan sinasabi ko kay coach, si Coach Boyet talaga winner lang talaga eh. Ayaw raya. Gusto lang talaga niya manali. Kaya naiinit yung ulo ko. Gusto ko na din tambakan para makapaglaro na yung iba. Kaya yun parating ko sinasabi kay Mox, kay Donald. Hey Donald, let our teammates play. Kasi naiintindihan ko sila eh. Ganun. Swerte nga sila, nakakapaglaro pa sila eh. Ako talaga, papasok foul, tapos upo. Tama.
tsaka sa NC, Brad, pagpasok mo pa lang ng laro, alam mo naman na pag mahina. Mm. Alam mo naman na, lalo na kayo, ang talagang laging challenge lang naman sa inyo, Lyceum, Arellano, nung nandun si Kentoy, tsaka si Gio. Arellano. Letrad. Letrad, Ray ng bata. Baste. Pero pagkalaban mo na yung iba, talagang ang focus mo is makalaro yung iba. Oh, yung sabi ko, coach, importante yung masaya ko tayo lahat. Ha? Masaya tayo lahat na. Tsaka bro, hindi ko alam yan yung mentality mo. Pero pinapanood kita, alam ko na ganun. Kasi pag fourth quarter, umuupo ka talaga eh. Kasi, usually, hahabuli mo eh. Kasi sabi ko, coach, ano ba naman yung, ano di ba? Ano ba naman yung mythical five? Mawawala. Pero mythical ka naman. Isang beses lang. Sa tatlong taon mo, isang beses ka lang mythical? Isang beses. Kasi yung second year ko, na-thrown out ako, di ba? Ganun ako. Oo oh, nga pala po. So, mythical ka. Last year ko na. Last year. MVP, wala. Wala. Finals MVP. Wala. Sino ang nagpa-finals MVP? Import. JV. Ah, important. Si Donald. Sa last year namin, si JV. Si JV. So, never ka talaga nag-a-ball. Believe ako sa'yo doon, bro. Kasi wala naman na akong kailangan ano yun eh. Yung 50 mo, nagkataon lang. Nagkataon lang talaga yun. Hindi mo kasi, hindi mo kita sa taas, walang scoreboard. Oh, wala scoreboard. So, kung nag-a-ball talaga ako noon, alam ko yung ano, di ba? Eh, wala naman akong ano eh. Kasi kung isipin mo, 50 points ako noon, di ba? The next game namin, Jerryo, kaya ko nga kumurulit ng ganun eh. 2 points ka lang ako the next game eh. Kasi hindi na ako naglaro. Kasi gusto ko, yung teammates ko naman maglaro ba? Pero nung 50 mo, tambak din sila noon eh. Pero, kumbaga nilaro mo. Hindi tambak eh. Tambak sila bro. Hindi, natambak na sila bandang dulo na eh. Dahil sa'yo. Namang Arellano halftime. Pati tapos ng third. Sa fourth lang kami na... So, yung Arellano, hindi ka rin naghabol. Kumbaga, hinahabol mo lang yung lamang. Oh, gusto ko lang manalo. Minsan, alam mo na, pag mainit ka, kahit passer ka, bato mo lang yung bato. Kailan mo nalaman na naka-50 ka? Si Sunga. Pag upo ko. Siyempre ba, paano mo malaman? Diba? Pag upo ko na upo. Itong nakat sa mga timeout, walang nagsasabi sa'yo na 40 ka na, 30 ka na? Wala. Wala naman ganun sa amin eh. Wala naman. Hindi naman kami NBA na may stats na. Hindi, wala. Like, binubulok. Eh kasi nagwawala na sila eh. Wala. Akala ko nga talaga nun, nakapag 30 lang ako. Sabi ko 30 na siguro. Pag upo ko, ayun na. Ginanon ni Sunga yung ulo ko. Sabi niya, hayop ka. Hindi mo, gumawa ka na 50. Doon na ako na, nawala na yung shock din. Look! Sabi ko, lul! Oh! Ano na ginawa mo? Doon na, medyo naiyak ako ba. Grabe! Sabi ko, coach, dapat di mo na ako yung sinabi. Baka madagdagan ko pa konti. Sa 60 sana. Oh, kasi nilabas ka parang 2 minutes pa, di ba, Trey? One minute. One minute na lang. Sayang, di ba? Kahit pa paano, kaliyap-liyap ng dalawa. Hindi man lang sinabi siya ni Coach Boyet. Wala. Kasi yung akap niya sa'yo, parang alam din niya. Siguro si Coach Boyet, kasi mas touch siya eh. Totoo. Hawak niya yung ano eh. Pero never ako sinabi ni Coach Boyet na, uy, kulang ka ng... And I also noticed with you, magaling kang pumasa, pero hindi mo hinahanap yung assist. Oh, wala. Ang gusto ko lang kasi makashoot sila eh. Kundi, ang ibig ko sabihin, hindi ikaw yung point guard na, alam mo yung kunyari lang mapagbigay, pero swapang din. Assist ang hinahanap eh. Ikaw parang, basic example, paglabas mo ng ball screen, yung roller, pag swapang ka, laging yun ang bibigyan mo eh. Kasi layup yun eh. Ikaw, tinitignan mo yung weak side. Kasi si Tanko eh, kaklag eh. Kaklag. Eh, binabasa ko din kasi yung laro. Kaya yung stats mo, pare, never naging pang MVP kasi may game ka 27 points, may game ka 5 points, pero yung assist mo 12, bababa ng 6. Kaya laging ganun lang yung stats mo. Kumaganong-ganon kasi hindi mo hinahabol. Wala akong kailangan ano diyan eh. Tama. Kasi yung for example, pagpapasok ako, yun nga yung nakakamiss, si AC, si Jeremer. Papasok sabihin sa akin, Brad, hanapin mo ako, Brad. Mga ganun ba? Yun yung namimiss ko eh. Sabihin ko, Brad, pag hindi mo binato, hindi kita papasahan. Ako na bahala kay coach. Kaya sa loob, ako bahala kay coach. Tira mo lang. Tira mo lang. Kasi AC at si Jeremy, tira mo lang. Huwag kang maglala. Ako bahala. Kasi, ano naman ito? Regular season lang naman eh. Tama. Oh, Brad. Bago tayo maghiwalay, Brad, kailangan natin ng part 2. Wala pa tayo sa PBA career mo, wala pa tayo sa Gilas. Pero bago tayo maghiwalay, nag-stop tayo sa Beda.
Mga kaibigan, pasensya na, pero magdadalawang oras na tayo. Sobrang sarap ng kwentuhan. Kailangan natin ng part 2. Pero bago tayo matapos, Brad, pag-usapan lang natin sandali yung rivalry mo with CJ sa college. CJ and Lyceum, Brad. Siguro yung last year namin, yung pan-tripit namin sa kanila, feeling ko wala talaga silang pag-aso sa amin. Yung last pero, year niya. Yan ba yung nasuspend siya? Oh, yung nasuspend siya. Feeling ko di siya nasuspend. Feeling ko hindi na nila time eh. Yan ba yung sweep? Sweep naman. Hindi. Second year na yun. Second season namin yan. Yung second? May Coach Boyet. Okay. Yung first season may Coach Boyet, yun yung nag-sweep sila. Ayun, nag-sweep sila. Yung dun muna sa nag-sweep sila. Pare sweep sila, bro. Nung nag-sweep sila, feeling ko, sa kanila talaga yan. Ah, talaga? Kung ako, looking outside, feeling ko, yun na yung opportunity talaga nila mag-champion. Pero, sinabi ko sa kanila, sa team, o kami na Coach Boyet, Coach, isang talo lang yan. Kasi never pa nila matikim ang talo. Tama. Hihirapan na umangat yan sa amin. Sabi ko, pag na ano lang natin, sabi ko, pag na... Silat lang natin ang game 1, sabi ko. Walang problema yan. Sabi ko, iba tayo pag Araneta. Sabi ko, iba pag Araneta yung laro. Mag-iiba yung laro pag madaming ano. Kumpiyansa ako noon kasi alam ko sa mga veteranong hindi. Sa iba, mga baguhan pa, new start sa finals. Kung maninibago itong mga to, ano natin. Experience na pagda ano yan yung nagagano ka Athletic Association Champions Bolick victory Dagger! In his face Robert Bolick when it matters the most yun. Okay, so sweep, nanalo kayo game 1. Best of 3 ba to? Best of 3 oh. Ah, 2-0 lahat ng sa tripit ko pareho 2-0. So hindi ka pa nakakatikip ng game 3? Wala pa. Hindi mo na pinapaabot? Parang kang Jordan, Brad. Wala ako, Jordan, Brad. Hindi pinapaabot ng game 7, Brad. Pero feeling ko talaga, yun talaga yung season nila, Coach Topics. So you felt like if hindi nila makuha yung 2016, 17. Hindi na nila, 17, hindi na nila makuha 18? Yung tripit kasi, nagkakatalo na sila eh. Oh, hindi na sila nag-sweep nun eh. Hindi na sila masyado yung team. Kasi kahit nandun si CJ nung game 2, tambak na ng 20 eh. Pero nung season mismo, sweep nila yung ano eh, mas dominante sila dun sa year, yung second year mo eh. Nung mag-sweep sila, dominante sila. Dominante sila nun. Masyado kaming nagyabang eh, nung time na yan. Nung kasi, elimination round? Oo, oh, kasi D-League, di ba? Champion. Tapos naging MVP ako. First time ko naging MVP, D-League. Tapos nag-feel oil kami, game winner ko sa Lasal. Ah, tama. Oo. Pare! Pagdating na season, piyansa lang. Second game namin sila. Natalo kami. Sunip na nila. Nabibuild sila ng kumpiyansa. Sabi ko, patay. Mukhang malakas sila. Pagdating nung last game, talo ulit kami. Sabi ko, ito. Delikado to. Legit sila, legit. Legit. Eh, alam mo naman, sa beda, pag natalo, siyempre, kailangan mo ng kumpiyansa sa sarili mo eh. So, sa parati ko yung sinasabi na hindi nga tayo matatalo. For sure, mananalo tayo. Robert Bolick, deadly from the outside. Mayari kayo. Here comes Bolick. Bolick accelerates. Robert Bolick. Bolick, umatake. Robert Bolick. Who wins this ball game? I'm very curious. Bola, nakuha ulit na Sanbeda. Inaabo ni Perez. Si Bolick, tumulong-tuloy. Si Robert Bolick. Kailangan lang natin pahirapan si CJ, si Mike. Kasi sila yung gumagawa talaga eh. Sila yung mabigat na ano eh. Focus lang kami sa kanya. Sabi ko, focus natin kay CJ kasi scorer talaga eh. Mm-hmm. CJ kasi yung scorer talaga. Mga scorer talaga. So, sabi natin, limit lang natin, limit. Eh, si Tangkuwa, hayop. Si Tangkuwa kasi talaga yung ano. Kasi di ba may tira akong bumanda tapos umikot-ikot tapos masok. Yung finals MVP ng si Donald talaga. Kasi bago mag-start yung game 1, kinausap ko siya. Parang 2020 yata si Donald doon eh. Sabi ko sa niya, Donald, sabi ko, I cannot believe na kinakain ka lang ni Mike Harry. Sabi ko, parang nasasaktan ako ba? Sabi ko, I'm hurt na tayo kasi kinakain ka lang ni Mike. Mike is dunking, you're not dunking. Mga ganun ako sa kanya. So, alam ko kasi kilala ko si Donald, tahimik lang yan eh. After ng warm-up, ginanon ako sa jersey, give me the ball. Eh si Donald, never nagagano'n yan si Donald. Yan sa mga paborito ng import. Kasi sabihin na siya, Robert, just shoot. I'll get it. Ganun lang yan si Donald eh. Kahit kanino. Pero nung game 1 na yun, give me the ball.
sabi ko, ito na. Sabi ko kay Coach Boy, Coach, saka na natin gamitin yung pick and roll. Bigay mo natin kay Donald. Sabi si Donald talaga, grabe. Grabe siya nung araw na yun. Grabe siya nung araw na yun. Pati game 2, rebound. Grabe, grabe si Donald talaga. So, nung nanalo kayo game 2, champion kayo, next season, hindi na nga ganun kadominante yung Lyceum nun. Hindi na ganun kadominante. Parang match-match kayo bigla eh. Nung na-suspend si CJ, alam mo na. Alam ko na na medyo hirap na wala na sila pag-asa sa game 1. Alam mo na. Nung, so, hindi, pero, hindi. Bro, alam mo na mananalo kayo. Man, pero, kung natalo kayo nang wala si CJ dun, bro, problema yun. ang ano kasi nun, masama, parang ayaw namin na ganun mangyari eh. Gusto nyo nandun si CJ? Gusto namin buo ba? Totoo. Para ba? Competitive diba? Kayo eh, syempre. Gusto din nila bumawi eh. Totoo medyo naman. Medyo mas matibay kami nung third pit eh. Mas iba yung samahan namin nun kesa nung nag... Veterano kayo nun eh. Kaya alam mo... So pati kayo nadismaya? Oh, nadismaya, syempre. Hanggang ngayon, at saka alam mo eh, na hanggang ngayon, pag pinag-usapan yung finals nyo, laging suspended kasi si CJ nung game 1. Pero nung game 2, bumawi naman kami. Tinakita naman. Wala na yun, bro, game 2. Wala eh, nandun na siya eh. Pero wala na sila nun, alam mo na. Oo, simple. Ang hirap kasi, kuha ko din si CJ, mahirap din. Hindi ka nakapaglaro game 1, tapos game 2. Oh, hindi mo alam kung magte-take over ka ba, or sila muna. Mahirap hindi, din. Hindi mo pa naramdaman yung finals ba? Tapos isasabak ka lang bigla. Mahirap talaga. Pero nung nakuha mo, puta dalawang beses yung kinuha sa Lyceum, bro. Sila against man-to-man coverage. Apat na graduating play. Basketball here. He fires. Bolick drops it in. Serrano. Bolick on the move. Bolick all the way. Here. Hounded by Valdez. Bolick behind the back dribble. Bolick all the way. Bolick off the goal. Pero feeling ko yung third, yun nga, yung three-peat nga, medyo alam ko, sa amin talaga yun. Medyo masakit sa kanila, feeling ko sakit. Yung second year talaga. Second year. Sila. Feeling ko sa kanila talaga, feeling ko para sa kanila talaga. Oo, totoo. Ang ganda ng story nila eh. Oo, totoo. Bago, sweep. Pero, naging ganun kayo ni CJ dahil dun. Never na kayo mapaghihiwalay, Brad. Para na kayong Larry Bird tsaka ano, Magic Johnson pa. Maganda lang si CJ sa amin dalawa. Hindi kami ano ba, labanan talaga ba? Oh. Kumbaga, bago mag-game, pre, ito na. Parang ganun. Ah, talaga? So bago mag-game, nag-uusap kayo? Parang, pakitaan kami. Pero hindi kami nag, wala kaming disrespect na. Wala. Never kami nag-ganun. Talagang na, laban lang kayo? Or never kami nagbanatan, nagsipuhan dalawa, wala. Talagang laban. Good game, basketball lang talaga. Tama. Patalinuhan, pagalingan. Hindi, para talaga kayong ano, Magic Johnson, Larry Bird. Sabi ko kanya, kaya Buda, praise. Sabi ko, pang first quarter lang ako bantay kay CJ. Kasi hindi ko kaya bumantay sa kanya, tapos magbaba ng bola, first to four, hindi ko kaya. Sabi ko ganun. First quarter lang, para maramdaman ko lang siya ba. Pero Brad, ano ba kayong dalawa? Nagbabantayan kayo? Oo, nagbabantayan kami. For sure, pag ako yung nagbabantay sa kanya, atake siya. Nararamdaman ko din. Kasi pag ako din, gaganon din ako eh. Kasi alam ko, tas alam din niya, na hindi kami masyado mag-i-exert ng effort masyado. Kasi, daming gagawin sa offense eh. Magbababa siya ng bola. So, alam nyo din sa isa't isa na hindi dapat siya ang bumabantay sa akin. Pero dapat ako talaga eh. Dapat ikaw talaga eh, babantay. Mahirapan ka naman. Pagbaba mo, ikaw din. Pero, kahit first quarter, second, pa-switch-switch. May time na mag-switch-switch eh. Pero meron kayong designated. May designated, designated kayo. Kami, siguro. Sa kanila din. Alam ko si CJ babantayan niya shooter eh. Kasi para ganun, relax lang siya. Para relax lang. Kasi ganun din ako eh. Deny lang. Deny. Tapos alam ko sobrang galing kasi kilala ko si CJ kaya never niya ako maaagawan ng cross court. Kasi never ko ibabato yan pag nandiyan sa gitna. Alam mo. Alam ko na yan eh. Ilang beses ko na pinanood yung film doon eh. Iagaw tapos tatank yan siya eh. Eko pre, sabi ko kahit kanino sa point ganun, ko, wag na wag. Yung iko-cross kasi nandiyan si CJ sa gitna. Tinatahandahan ko lang yun. Kaya never niya magkaagaw kasi alam ko kung saan siya eh. Kasi alam ko magaling siya mag-agaw kahit sa PBA, di ba? Number one para siya sa steals kasi magaling talaga si CJ sa anticipation eh. So Brad, alam kong syempre worry ka kay Marcelino, kay ganyan, pero talagang kay CJ ka talaga nakafocus. Kasi kaya ko siyang i-one-on-one sila kahit... Oo naman. Mas malaki kay... Kaya ko silang
i-veteranuhan. Ang problema tama. Kasi alam ko magdo-double team eh. Ah, tama. Alam ko magdo-double team. Ang sinasabi ko lang sa teammate ko, wag lang kayo masyadong pa-cross. Malayo. Si CJ, mahuhuli. Masyado, tapos makukuha niya. Yung more on forward ako, or pag ikot ko, dapat dun ka sa likod ko para papasok ko. Hindi siya masyadong ano. So, kailangan be available lang. Kailangan available sila. Be available lang. Kasi pag nasa gitna ka, tapos ipapasa, sigurado agawin niya yan eh. Oh, totoo. Kaya din si CJ, 6'6", ano din, athletic din yun eh. Pero, brother, last na. Kasi minention mo kanina. Puta, wild tong kwento na to. Wala pa kami sa PBA, mga kaibigan. May part po to sigurado. Pero last na, yung game winner mo sa Lasal, how much validation yung nakuha mo sa sarili mo nung, hindi ko sinasabing may angst ka sa Lasal or may galit ka sa Lasal, pero like nung natalo mo sila, like, meron bang natanggal? Sobrang ano yun. Siyempre, di ba, may mga game winner din ako sa Lyceum Finals. Pero yun ba number one mo talaga? Yun talaga yung number one eh. Kasi isa, nandun si Ben. Tapos wala kaming import. Wala si Donald. Si K-Mark lang. Tsaka si Noah. Sobrang lakas ni Ben. kasi sabi ko kay si K-Mark, hindi siya masyado malaki katawan. Pero ang haba. Sabi ko lang kay K, kung kaya mong mag-second block na butatay, pag hindi, huwag mo na i-foul kasi wala na tayong pamalit. Tapos, ganun pa nangyari game winner. Nandun sila, Boss Danding, nandun yung mga boss, di ba? Yung feeling ba na... So, na ganun ka pareho? Oh, pareho. Kaya naiyak ako nung laro na yun kasi sabi ko... Ito na. Parang masaya ka na, malungkot ka din, tinalo mo sila. Oh, parang... Yun yung number one night habang buhay, hindi ko na mapapalitan. Mas number one pa ngayon sa 50 points ko eh. Number one talaga. May kumausap pa sa'yo after yung game na yon na, uy, galing, congrats. Galing Lasal. Pumunta ako sa office nila. Nag-goodbye naman ako. Siyempre kasi... No, after that game. Wala, kasi after ng ganun, di ba, lalabas ka. Wala na. Bago ko nagbihis, alam ko saan kasi papeso sila boss eh. So dumaan muna ako sa kanila. Nagpaalam muna ako kasi... Siyempre, may nasasabi akong masama. Alam mo naman, pre, pag in-game ka. Ano ba sinasabi mo noon? Wala naman akong pakialam kung anong sasabihin nila sa akin as a player. Eh. Kasi ganun lang talaga ako. Gusto lang manalo. Eh. So, hindi naman ako naninikor. Ano muna sinabi mo? Siyempre, may mga trash talk na mga mangyayari. Kinakausap mo yung bench? Siyempre, bench. Ano nga sinasabi mo sa bench? Gusto ko malaman. Wala. Sige na, gusto ko lang baka ano inaasar mo sa bench. Ano, mga typical lang naasaran. Mga puta na word, mga ganun. Ano, meron ka bang, look at me now, wala bang ganun? Wala lang ganun. Mga murahan lang. Wala kayong, iba na ako ngayon. Wala lang ganun. Mga ano lang moron, pag nakakashoot, Panis, ganun. Mga walang panis, puro mura lang talaga. Puro mura lang. Mas masama pa yun eh. Tapos, pag after kasi nung ano, parang, siyempre, di ba, kahit sino yung nasa posisyon ko, kahit sabihin nila, mayabang yung ginawa ko, sabi ko, emotions yun. Bihira ka lang kapag game winner eh. Bihira lang. So, pag may chance ka naman, ganun mangyari, ilabas mo na kahit, ano ko yung celebrate mo, ilabas mo na. Ano ba celebration mo nun? Celebration? Gumanon lang pala, nag-Kobe mukha lang pala ako. Tapos dumaan ako sa bench nila. They've been very stingy with their fouls here. The fourth! Big shot there! Parang, ano lang ba na, siyempre, gusto ko din doon mag-aral. Binigay ko yung ano ko doon. Pero at least after noon, nawala na lahat. Ano na doon talaga natanggal yung ano. Natanggal na ako. Okay na ako. Wala na akong... Nakabawi ka na. Okay na ako. Happy na ako. Wala na. Wala na kahit ano. Tama naman, bro. Set na ako. Hindi ko na makakalimutan. Yung makakalimutan. Bro, pag last shot, ikaw ba talaga titira? Oo. Hindi ka papasa? Pag alam ko lang magda-double team. Pero usually, titira ko talaga. Kasi i-clear out mo. Clear out? Kasi pag pick and roll, pwede ka pa. Pwede ka pa ma-double. Oo, pwede pa ma-double. Pero minsan, so one-on-one. Pero pag alam ko minsan nandyan si AC. Minsan ipipick and roll ko din. Para mabigyan. Kasi pag roll siya, malilibre siya. Pero yung utak mo talaga is akin na to. Oo, hindi ko talaga ipapasa. Kahit sa PBA. Kahit sa PBA, di ba? Hindi talaga ipapasa. Kasi wala eh. Gusto ko kasi yung pagtalo, okay. Kasi kasalanan ko eh. Parang... Gusto mo kasalanan mo. Ayaw mo matulog ng hindi ikaw. At least alam ko na pag nag-miss ako,
May W pa. Oh, mas mahirap matulog nung pinasa mo, bro. Okay naman, wala naman ako problema na ipas, lalo na pag in- Oh, pero still, sabi mo sa utak mo, sana ako tumira. Eh, giveaway, pero lalo na pag open sa ito, ang problema. Pero pag... So okay lang sa'yo yung mga ginagawa ni LeBron? Oo oh, naman. Yung totoo, bro. Kasi may siyempre, may times na gusto mo itira niya, di ba? Lalo na yung mga ano. Pero minsan kasi, kaya nga, na dalawa idol ko eh. Si Jordan. Si Jordan na pag last shot na. Jordan na. Jordan na eh. Kasi siyempre, sila Kobe, di ba? Yung mga mentality ba na hirap-hirap mo lang mangyari, di ba? Tsaka bro. Kumpiyansa talaga eh pag gano'n mangyari. Ang diferensya ninyo ni LeBron, si LeBron pare, kahit anong mangyari, makakatira siya. Oh, sobrang lucky. 'Di ba? Kasi kayo kahit ikaw, kahit papaano, may time na maiipit ka. So 'yun yung iniiwasan mo, but may papasa. Si LeBron pare, hindi ba ipipit 'yun? Kasi hindi pa rin niya tinitira. So pag last shot na, nag-iiba na, Jordan ka na, Kobe. Jordan Kobe, iba talaga. Aminado ka rin. Malaki kang LeBron fan. Aminado ka rin na si LeBron. Ayaw tumira. Ako LeBron fan talaga ako. Oh. Sa game. Pero flow niya yun. Flow niya yun. Yung mentality ko sa Kobe at Jordan. Pero yung paano maglaro, decision making, on and off the court, lahat yan. So meron ding games na nadidisappoint ka kay LeBron? Wala. Eh pag hindi niya tinira? Wala. Kasi minsan kasi dumating din sa point ko na ganun din eh. Ba't di ko natira ba? Oo nga. Oh, eh ba't nga si LeBron? Baka siguro na idol ko siya masyado. Pero alam mo si... Hanggang ngayon, si LeBron pa rin naman eh. Pero, siya, naman. Kailangan ko ipasok si Steph niya na Under Armour. Yeah! Ay, Steph ka na Under Armour. Ay, sige, bigyan kita ng oras. Magpasalamat ka na sa lahat. O, yung mga sponsor mo, Brad, para malakas ka. Sandali lang. Isa lang naman yung ano ko eh. Sponsor ko, Under Armour na naman talaga. All day, every day, Under Armour. Mahal ko, Under Armour. All day, every day. Yeah, thank you, Under Armour. Walang iba. Siyempre, Northport. Pero Under Armour brand. San Beda, of course, number one yan. Pero Under Armour brand. Wala eh. Hindi tayo pwede ma-Jordan Run or Keeper or ma-Nike. Brad, mukhang maganda offer sa'yo ng Under Armour ah. Hindi, kaya ako nag-stay sa Under Armour kasi nung nagsimula ako, Under Armour eh. Nung nag-MVP ako sa D-League, Under Armour gamit ko yung kay Steph, yung kay Rito. So, tuloy-tuloy na. Kinuha nila ako. Siyempre, loyal tayo sa ano eh, sa mga ganyan. Tapos alam ko, sa Nike kasi, ang dami na eh. Dami na. Oh, ikaw lang sa Under Armour. Kayo-kayo lang ni ano, Alvin. Tapos, mahal na mahal ka pa, di ba? Solo ka pa, mahal na mahal ka. Tapos, naman. Pag nag-iisa ka, siyempre, special ka. Special. Ilan ba kayo doon? Dalawa? Madami-dami naman din. Madami-dami din players. Pero, Alvin, may. Si Alina, ta si Hazulatan. Ah, okay. Ikaw yung ano, muka. Steph. Kaya gusto ko sa Under Armour. Mahal na mahal pa. How to change hoop shoes for good. Start with the problem. Get inspired. Bring in the basketball shoe experts. Aha! Obsolete rubber. Call in the scientists. Discover a new formula. Have a breakthrough. Call in the guy who changed the game. Blow his mind. Blow their mind. Bro, it's gotta be the shoes. Yes, sir. Let's talk traction. Squeaking and slipping. Half-inch slides take seconds off your game. Add real traction. A full second can get you an open look. Five open looks gets this guy more points per game. Squeaking is losing. Don't be a squeaker. Let's make it lighter, like pillows on your feet. Take away the shock. Keep your legs fresh. Redefine the design. Make it beautiful. Give it purpose. Now change the game for good. Ang nakakatawa dito, kung sino si Kat, yun ang profile picture niya. Tom Brady, di ba? Oo, di ba? Unang-una, nung nawala si Kobe, Mamba daw siya. Mamba ako ngayon, Mamba. Punta nung nag-champion na naman si Tom Brady, sabi ko, oh, Kobe ka, Brad? Hindi, Tom Brady na ako ngayon. maganda kasi kaya, no, Tom Brady, dami din champion eh. So, siyempre, Tom Brady din. Ayun. Hindi, naniniwala naman ako magcha-champion ko sa PBA. Yung mentality mo masyado. Grabe yung kwento ni Berto. Isa't lang, Brad. Ano? Lahat na pag-championan ko na eh. NC, EP, Pil Oil, PCL, lahat na liga. Pater Martins, TIP. Kaya naman, FPO Live, lahat. At pag-champion na namin yan. Dito na lang. Isa na lang kung na PBA na lang. Medyo
Mahirap, medyo mahirap, pero challenge, challenge. De, pag may part 2 tayo sigurado, pag-uusapan natin ang PBA career ni Berto. Lalo na ngayon na wala pa siyang ginagawa. Kasi close circuit sila eh. So maraming oras si Berto. Alam ko marami nag-enjoy sa episode na to. More than 2 hours to. At kung nandito pa kayo hanggang ngayon, talaga nag-enjoy. Ako nag-enjoy ako, hindi ko nga napansin. Pero grabe yung kwento mo, Brad. At nandun pa lang tayo hanggang sa San Beda. Wala pa tayo sa Gilas, wala pa tayo sa PBA, wala pa tayo sa injury niya, sa anong kinailangan niyang gawin para makarecover. Pero Brad, sobrang ganda ng kwento mo, pare. Ang galing, ang galing. Sobrang ano. Deserve mo lahat kung nasaan ka ngayon, pare. Tanong mo kay RJ kung nasa may... Nagugulat ka ako. Hindi ko pa... Hindi, meron siya. Meron siyang ganun. Hindi. Feeling ko, hindi niya maalala yun. Kasi hindi ko din sinabi sa kanya eh. Ngayon, for sure, magugulat. Pero meron siyang ganun na suot dati sa letra, naaalala ko. Number 13 niya. Alam ko yan. Tsaka bro, nakakatuwa sa kwento ni Berto. Yung lahat ng nadaanan niya sa karir niya, puro idol niya, idol niya, idol niya, ganyan. Ultimo si Jello Vito, naging idol niya. Tapos ngayon, pare, like yung nakamit mo, bro. Inabot mo. Iba. Sobrang ano ako sa'yo. Proud ako sa'yo, pare. Alright. Thank proud you. Na proud ako sa'yo, bro. Hoy, uulitin natin to. Dapat next time, maganto. Gawa tayo ng ano, parang Stephen Jackson ba? Ah, All the Smoke. Gusto mo ba? Gawin kitang co-host ko, ano? Saka Matt Barnes. Matt Barnes. Brad, gag, pwede kita gawing co-host ko, ha? Huwag mo akong inagan. Anong tawag nila doon? All the Smoke, All the Smoke. Sa atin, all the, ano, jeep ko, ano? Sigarilyo. Sigarilyo. Hindi, mag-uusapan natin yan. Brad, babalik ka, ha? Wala akong talent sa ganyan. Kailan mag-uupisa ang practice mo? Wala pa. Anong ginagawa mo? Ay, puro Dota. Gym. Workout. Tapos, pag may time, siyempre, hindi makakalimutan. Habang may oras. Oh, parte ka nung Viber group natin eh. Kasi pag start na yung ano, wala na. Hindi na naman tumaon tong PC ko. Pare, hindi pa natin. Ay, yung Dota life ni Bolik. Napag-usapan namin to sa dating show ko, pero grabe din yung Dota life nito. Iba. Iba tong taon to. Idol ko to. Brad, ingat ka. Salamat sa oras mo, ha. Sobra. Thank you. Oh, ingat ka. Sige, ingat ka. Tyson. As Bolik escapes and Sadera. Bolik for three. It's good. Meantime, here's Bolik. Off the glass. It's good! Nabitawan ng bola. Nakuha ulit ng Sanbeda. Inaabo ni Perez. Si Bolik tumuloy-tuloy. Si Robert Bolik. Association champions. Bolik victory. Gagos! In his base. Robert Bolik, when it matters the most,